Lord, I've come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wake, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Babanti tayo nga himno, maitutlaon natin sinuratan ti Proverbio 4, iti versikulo ng 14 kagana 16. Di ka sumrek iti dana, dagiti nadangkes. Ket di ka umasak iti dalan dagiti dakes at tao. Liklikam, di ka lumasat kenkwana, sumiyasi ka kenkwana, ket magnakan. Tadida maturog, no saan dapay, ang makaaramid iti dakes, ket iturog da umadayo no awan iti mapagsuda. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love, assuming in me. And Lord, renewed my mind as you will unfold in my life and living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wake, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Alam mo minsan pa ya ako ket agyaman kami iti aldaw manin apong income panag titipon-tipon na po nga grupo iti rayaw ni Ilocano ket agyaman kami apo iti baro manin apong namnama baro nga pigsakin baro manin apong biag nga ited mo kada kami amin apong pada-pada ket sabay ko ma Lord idawdawat ko nga sapay ko maapo ta kan kanayon na kami lata kumapo nga tarabayan ken bendisyonan tapno ti kasi apo kita makaited kami lata iti liwliwa kadagiti na tattao nga
masapol na apo tililiwa nang nangruna apo dagiti ni OFW di tanay balas itaaw. Kan sabay kumaapo ta di kamit kan kumaapo baybayan ida. Kan kasamit apo dagiti ni naihat ken na tulong unang sponsor mi apo. Sapay kuma Lord ta sikati kan kanayon nga mangtartarabay kada kwada ken kada kami miten apo nga pada halakasan Lord dagiti apo ti tagidawat mi tinagan ni si Kristo nga manubot ken naman salakan mi. Amen. Amen. Hello, ala kita maminsan pa nga dapo kita adati man na po nga sumangbay diti iliwan tayo unay nga programa na pauluan Rayaw ni Ilocano. All right, kita itangar dapo kita aldaw iti Lunes. Aha. Petsa 28 iti bulan ti Hunyo. Yan. All right, kita dawatin mi nga din apo dagiti ni Han pa apo nga nakapag-share iti na groups dake na GC da apo. Ay parehas lang ajay. Parehas. When kita dawatin mi din apo nga mapantay na apo i-share dito nga programa tap na iti kasyeket. Ada dutay pa apo nga agdadanggay agliliwan liwa agririnay aw ita nga oras. Alakit no sa dinuman apo nga suli apo iti lubong iti ente ita kabkablawan da kay nga apo ti naimbag nga agsapa naimbag nga aldaw naimbag nga malem naimbag nga rabii naimbag nga oras ken naimbag nga panagsaad na kada kay amin na apo kakabsat karay aw mi ida. Yes. All right kita Aha. DJ Ray, kumusta iti nagpaanagmaw? Araw ko nagpintas kasamang Marvin. Apay. Kaputa. Kasi ti Apo na adamo lang nga si salon at tao nga may mananitiya na nakurapay unay nga programa tayo nga rayaw ni Ilocano. Nanumok namutan. Una yan, kat. Kata kadagiti Apo na ayat nga tumultulong iti programa tayo. Thank you very much. Kung dagiti share Apo, thank you very much. Sapay la kumapot at dakay manen Apo na tipon-tipon itang nga oras. Iti lasod Apo ti talong nga oras. Agkakadwa tayo Apo. Makadwa tayo damdaman ni DJ Clan. When? Kan kasamo din Apo nga makadwa tayo pa iti daduma pa nga member ti rayaw ni Ilocano. Akas kini Madam Tonyang. Kaslamo lang kini Lol. At dagayam ni Lolo Bansyang. Lolo Bansyang si Kama tagsarita? Ala ka dalawe kakarayaw na imbag nga bigat yo amin na nga po nga taga Hawaii, taga Switzerland, kan taga Marawi. Ay, awan ti Marawi. Ay kasday. Awan. Kan taga taga Saudi, taga Singapore, Hong Kong, taga USA. Kumusta kaya USA. USA, USA. UFC. Ay, sa Sige Valencia. ratan basta dayuna. Awan. Ganande, taga USA. Ano yung bag nga malimyaw? Aldaw, USA. Kan, taga Tarong Taong, Canada. Oh, apay, Toronto. Toronto, Canada. Kang Ronaan man dati apo ko nga ni Kinsay. Aha. Ni Miriam Kinsay nga gipadala ti sponsor na kanaw. Apaw! Sino pang ipadala na Lolo? Sika? Kumaday. Di na kayat na padalan ta senior citizen. Huwag ka no tagamin. Nalaing ka kano mga gatang ti mamam. Mama nga, pinades ko naman. Ay pinadi saya. Wan. Kan kasama ita kablawak dagiti iso amin nga sponsor iti nga programa dagiti na naayat kan nagagagat unay nga viewer sharer Aha. kan dagiti nagisesend iti nakadadoon na Nga between Star Lolo. iso star kin between anya ka diti nagdumaan ti star kin between Ipulong ka damdama kini Lola ba siya? ay do Bareng no daso na damdama. Nga mo may natatata Lolo? umaya kay so tim pangako na kanyak dekalman Nga man niya di ko na kunam nga pagdigos na.
Siyang may bagbaga. Nga man niya di pagdigot na. Tama de. Nga di Amom da dyan, sikreto milangkin ni kasinsing ko. apay. Pagdegosit nga rin kumatay sobosob. Apay ta pagdigot di sa bosob di kasinsin mo lolo. Manatan ni tikas kita po, rumwarte andap na. Akandap pa po daw. Oh, Tapos naandap Siyempre. Nga madasalod sodak. anya lolo. Apay tawang ka di kalman. Dajay mat akariton ko. Apay na pasamak. Na maikikat mo diyan. Katamdaw. Alam nga kapsat kiti panagtultuloy ako ti programa tayo ente panin na po nga rod. Sakbay na nga rod tayo agi shout out ti may sa kadagitiya. Adda na po ti abong ti Facebook na. Yes. Ente man pa apo ko anya gimbagam tatay kini Lola Basyang lolo. Ha? Anya gimbagam tatay kanya na. Pagdegosit te, sobosob. Tanoy te kasjay. Ay. Karkaro, nga pumintas, kilabang kun sa isona. Siguraduam na. Ilabang kun sa isona te. Takaman Miss, ganda. Ada pinangagas na. Aman, kunam no kunaklagarod no nakalikod ako ne. Oo. hello, kasinsay, Awan! ada kagaya man. Saan nga mabalin? Laka. Kumusta nga ti siksing nga kasinsay ko. Ay, Diyos ko. Siyang kumabaling ay laban ti Boy Ongan dataw. Awam mat, Tumanagare ka sa awam mate, maketam nagsala nga agyok-gyok. Kasano nga data, Bare, birin bare daw. apo, Diyos ko. Iso nga no ilabang ko te kwa datoy. Apo miss siksing. Aman. Kunak no Miss Beauty. Ngemade no te kalaban na Boy Ongan. Aray ko. Ibagbaga Kasinsay? lang yung kasinsin. Saan ka nga sumansalin? No pinadaklan Boy Ong. Ay taray. Basyang. Nangabakin nito niyang ko nam. Nangabakan tunyang ko na ka. Bakit ni Tonyang talaga? Hello, No. Kasensen. Hi. Thank you kadagiti pamardayam. Ay aman lola. Pamada. Nakatato Thank you bagbaga na. kadagiti panang perperde malikoda, Kasensen. Saan ko pinerdit ang likod mo? Ano pinerdit ang likod mo na spinal cord ka? Saan ka day? Orela na ipogson ni Tonton dahil inuhon mo siya. Saan ka day? Payat mo ka ding araw. Polos nga de ka pinerper dyan te likod. Likod, saan garod. Puro pabakrang. Saan mo garod ako pinirjan? Sa bakrang. Ayan, ibang oras tayo aming karayaw ni Ilocano. Yes! Good afternoon, good afternoon. Ayan, Aldaw Mananiti. Lunes! Yan, Lunes, napakasayang Lunes. So, dawatin may karuting kayo share tayo dito ng programa na yun. Top na dito may kakaduwag tanggay. Nalpasin yan ba sa'yo? Na din mo yung kaduwag. Awan pa. Mangrugite pa lang. Oo, tatlo. Dito na naman tayo, Well, tatlo. First time nga nabuo tayo Kasensen. talo. Ana? Sigurado nga santa nga makakanta tata. So pa yan. Bumlatan. Di pala na perde. Di karison natin nga. Birin daw. Ay, medyo malapo yung cellphone. Ha? Punasan natin. Signal. Diba? Ano ka mo ah? Naggaganyan-ganyan siya oh. Okay, Signal so, siguro. binabati namin kayo ng magandang oras. Aldaw, Rabi. Natawa yung bigat. Ayan na naman yung oras yung itang Lunes. Sunday. So nga Sunday pa lang ngayon dyan sa US. Ayan. Kaya na ibaga oras yung amin na nga may manan agboy buya. Ito'y programa tayo nga ng Bauluban. Rayaw ni Ilocano! Programa nga nakanumnumo. Programa nga nakasimsimple. Nga madakay lantang umay sumup suporta. Agay ayat at programa Rayaw. Ni Ilocano talaga. Ayan. Yes. So, dawatin may ngarutin ulitin. Sa mga hindi pa po nakapag-share. Ayan, dawatin may dibasit nga orasyon. Nga i-click iti share button. Share yan kita sa mga GC ninyo, sa mga grupo ninyo. And syempre, sa mga, so dagiti bukbugod yun nga. Wow, Wow. Alright, kita kasakbayan nga Diba? mangarod nga mangrugi tayo, kakabsat, karayaw. Yes. Hintay man pa nga rod, basaan ka na pagyamanan, dagiti na ya, nagagagat unay nga sponsor tayo nga awan na umana, nga Nga mangtatarabay. Tulong. Yes, tumultulong iti programa tayo na po, Luan Rayaw ni Ilocano Akas kada. Ma'am Cathy Chua Of of Saudi Arabia. Tita Jo Ramos. Yes, from Switzerland. Ma'am Rainy Mauricio. Yes, from Switzerland.
Switzerland. Tita Dina Domingsil. Yes, from Switzerland. Mr. and Mrs. Rolian Ruth Clement. Yes, from Switzerland. Hawaii. Ay, Hawaii gayam. Ay na po. Ayan From kay Maui, Sir. Hawaii. Honolulu, Hawaii. Lumipat na pala sila, Ma'am Ruth. no? Ay, kan, Marbeng. Marbeng. Lolo Bansyaw, pumano kagat yung taabay na. Kasi Ayan. no, coldeng ka nga, coldeng. Ayan si Sir Ray Dancel. Yes, from Hawaii. Hawaii. Kini Sir Arnel Balvin Fernandez. Yes, from San Jose, California, USA with love. At syempre, Mr. and Mrs. Dominic and Emma Fernandez. Yes, from San Jose, California with love. Kini Sir Ray pa. Kini Prisoner. Radya Ay, gaya. yes, Nang from Ray pa. LA. Kung ano ni Reventor Lagmayan. Ayan, syempre kay Sir Paolo Bato. Yes, from LA. Kini Yes. Sir Jonathan Rapacon and Mr. Benny Rafael. Yes, from Italy with love. Ayan. At syempre kay Tita Malabs Minda. Lasiste Alindayo. Yes, from Singapore with love. Ayan. Kaya syempre, ate. Jacqueline Ducusin from Singapore with love. Yan, next. Kaya, Tita Gina Abanto. Paselo from Singapore with love. Kini Ma'am Lainey Acosta. Yes, from UK, London. Ayan, kaya, Uncle Uncle Anjay. Yes, from New New Jersey. Yes. Yun. And also, thank you rin kay Ma'am Violeta Barayuga from Spain. Kini Ma'am Azela De La Cruz. Yes, from Portland, Oregon. And syempre, thank you rin kay Sir Willie Justo Justo. from US. Yes. And Siyempre, syempre, kas kini Ma'am Maribik Iglesia. Yes, from Hawaii. and syempre kay Tita Mary Ann Kinsay. Yes, from Toronto, Canada. And syempre, maraming thank you rin sa grupo ng Friends Forever, straight from the Heart Foundation. Headed by Ma'am Rosine Alibuyog and Ma'am Judith Ramos Danay Kuwait. Aha, thank you rin sa Ruben de Tigrian. Friends. Yes. Thank you so much sa sponsor din na ating keyboard. Awan sa bali iti. Switzerland Fanatics. Fanatics. Kaya sa ating Tres Marias dyan sa Switzerland. Yes. Ayan, kan kastamitan, maraming thank you sa sponsor ng ating wireless microphone. Awan sa bali dagiti, The Mayan Malaysia Chapter. Original. Ayan. Hello po sa mga taga-Damayan Malaysia Chapter Original. Ken Kastamitan, Kuya Manong Ray and Kuya Marvin. Ayan. Yes. Pagyamanan tayo met dagiti. Ayan ang nagpapahiram ng mga kalidad. Minsan nagpapautang. Yes. Ah. Minsan nga bigay na lang. Yan. Ayan ang Raon Electronics and Yes, Merchandise. nakuha kinimat matunan ni Mr. Christopher Aquino. Iti Raon Electronics and Merchandise. Katagtagdagila ko apo iti amplifiers, speakers, mixers, equalizers, kinaduma-duma pa apo isong kadagiti na kahit na apo tigamatang. Iti na ipagliwliwan ng gamit appliances. Iti balbalay damapan kaya apo sumadya dito na Raon Electronics and Merchandise. Kaya nahan lang at didi kakabsat, di ba? Agrek-reklamo tayo apo tinangato unay na apo nga bibil siti kuryente tayo. Wen. No kaya tayo apo ti makatipid, mapantay lang apo dito na Raon Electronics and Merchandise dito apo kita da tagtagila ko da apo nga solar panel system. Yeah. Maala tayo apo ti suggested retail price. Apo. Apo iso nga dagiti nekat na apo ti makatipid. Yan, di kuryente na. And medyo mahina yung ating signal. Kat mapantay lang apo sumadya dito na Raon Electronics and And Merchandise. Tayo ti Raon Electronic and Merchandise. Masarakan nyo lang nga po ti along the National Highway Kawayan City, Isabela. Batog lang iti Shell Gasoline Station. Ayan, iso nga dagiti kahit na po nga gumatang. Ayan, hanapin lang po natin ang Raon Electronics and Merchandise. Dahil sa Raon Electronics and Merchandise, Siguradong panalo ka! Ayan, hello, Sir Ching Aquino. Maraming salamat sa napakasarap na dinner na kagabi. dinner kagabi. Ayan. Wow. Hinahanap ka doon, Kuya Ray? Oo Bakit? nga. Oo. Sila Sir Oo. Kuya Ching. Oo, wala ka daw. Bakit Oo. di nyo ako inawis? Hindi, ang alam namin, perdi pa yung motor mo. Ayun. Oo. Hindi, bale, mamapan daw tayo ulit doon minsan. Ay, sige. Oo. Ayan, Kastamit 10. Ayan, once again, thank you so much Raon Electronics and Merchandise. Yes. And binabati rin natin ang mga tao dyan ngayon sa Raon. Ayan, si Ronel and Jonel. Ayan. Yan. Kastamit 10, binabati ko rin si Kapitan of Naganakan kawayan Naganakan si ang papa ni Isabela. Kuya Ching. Yes, si Kapitan Ramon Aquino. Yes. Hello, Kap Ramon Ni Aquino. Parts Ramon And also, Aquino. Tita Elsa. Yan, thank you so much.
Ayan, Ken Gastapethen, maraming salamat sa grupo na hindi tayo iniwan simula noong umpisa. Hanggang ngayon, nandyan pa rin silang sumusuporta sa ating programa. Ang grupo ng Damayan Filipino Association Incorporated. Iti Damayan Filipino Association Incorporated. Get may sanga. Life plan na po nga mabalinte nga kamangan pag-membroan ng runa apo dito na ibalasiw taaw. Dagiti na kat na po ti agkaroon iti na natalgad ken mapangnamnaman na po nga insurance. Yan, dagiti na kat na po ti agkaroon iti life plan. Yes. Kanahan lang nga DJ lang DJ Ray. Yes. Kasi mabalin nga makastrek iti datang Damayan Filipino Association Incorporated. Ayan. Nabalin anaganan. Oray siya, mabalin. Uray, datay nga awan di abroad, mabalin tayo nga sumrek iti datang asosasyon. Wow. Para iti kanayon ng impormasyon, Yes. kontakin tayo lang ni Tita Jo Ramos. Ano Alright. yun? Nalobat, merong nalolobat sa inyo. Nalolobat. Oo. Sa akin. Hindi. Okay naman sa akin Ito na siya, red. ito. Ayun. Naglalabagan na Nag- siya. Green Naglalabagan sa na. akin. Ayan, Keta, once again, hello sa Damayan Filipino Association Incorporated. Yes. Ayan, batiin ko rin ang ating Budget 5 Directors. Directress Jo Ramos, Yes. Directress Dina Domicil, Aha. Directress Lilia Aquino, Mhm. Directress Ruben Corpus. Ibonya Year. Ayan, hello with Damayan Filipino Association Incorporated. Incorporated. Yan kita amin nga sponsors tiraw ni Lucano once again. Thank you so much kanya amin Yes. suporta ken Yes. ayatyo iti programang Rayaw Ni Ilocano. Ala kakabsat ken kakayap ka Rayaw ni Ilocano. Yes. Hawagan na natin ating mga cellphone, ang Yes. ating mga headset. Yes. And ilagay na natin sa Bluetooth speaker. Tarugyan tayon te agraragsak agrarayaw agdatanggay tango malam kapulain ka digdi. Sumiweng panglukat bilang musikal ito palang programa nga na pangulubuan Rayaw ni Ilocano. Sa hanggan ay pagtigang sa nagsabong ken iliw na tuok ken riga awan man ba'y mauray ko nga kaasin kanya nudila ay talangang ngayon mabuybuya malipod ba'y ibig si kante pimana Dinil bilang putipet sa tinaldaw Sa nga pulong taluti Mabilang itimayo Simbang pet kabiyak ko siya kay nilipat mo Alabig bigyan mo siya katladay di Daydi inay ayat ya dua karkari At sangsangit dayto'y pusok no Malaglagi ko dagiti Daydi ayat-ayat nga ikapingerdi Rayaw Ni Ilocano. Malipot ba'y ininsikan tayo pagmana Binil bilang kutikat sa tinaldaw Sa nga puno ken taluti Mabilang itimayo Simbang pet kabyat ko sa ken tabok shek mo Ala bigbigyan man mo siya katladay di Daydi kakik na will sirok sa lamagi Mabang pang-aran dati pusok no Malaglagit ko dagiti Daydi inararamit at sirok sa lamagi Ala bebeke pano siya petadayde Daydi Sisya siya atin yan. sinurtapot sirok sa lamagi Sisya atin Mabang pang-aran dati pusok no Malaglagit ko dagiti Daydi inararamit at sirok sa lamagi Rayaw Ni Ilocano. Okay, another pulse Tingka manin sagot kaya mga sanggang padang Kay
sagot me man kanya kasinsin ko datoy. Agaman yan. Gete bye-bye. Ay! Duwa ka talaga kasenseng. Man! Di tiyempo de ikaw Kenrabi Lalayan nyo mata. Ano mo lalayaman? Encanto adwa akas na tarlaw Akanta eget jay bye-bye Ete nalaw sa gagar ko Nodong Nodong kastoy at tempo Ang tugaw kanta Keto'y tagyak ko Jay bye-bye Ket man madamto Sadyay Anyan naragsak Ragaragsak Sadyay Awan teregan Sadyay Magaling-lingay Jay bye-bye Ket na agad Layaw Ne Ilocano. Hello, 446 live viewers. Share po mga karayaw. Nagkana sinapaw Dena Balseng Mag-share kayo. Kate Tero Yo Manso Awan ka pa, Lolo. Nakaturog na pa. Tanto ikan kanta Tinalao nga ayat-ayat ka Danggayang tanto akas gitara Say awing Tedanong mabomaba Sadyay anyan aragsak Ragaragsak Sadyay awan teregan Sadyay magaling-lingay Jay bye-bye Ket na hanapkan Sadyay anyan aragsak Ragaragsak Sadyay awan teregan Sadyay magaling-lingay Jay bye-bye Ket na agad Jay bye-bye Ket na agad Laka. Apa Right on. Ni Ilocano Okay, another ball sa ating kamanin sa agad kanya mga sangapada. Lakatan. Ni Tatang ay nabakitan abalasang gasat na inasinang sangitan kaaddakan itidinaan naramanan Daday hindi panawen maisutay na lasbang agbabawi kaman unanang saan muntot pulos maramanan tay saba alakatan ni tatang main bagla umanga ap nutang umay kan na ng puta inta ang pasyar ta panaglid-liday mo inta agasan mapanta aduay jay napinta sa lugar ta sadyay mo amakita tay sa banitadang ato'y gayam ni nanang ko at kasiding dilupuna iti bandati nga ato na at dadakkel sugat na napalalo akitut ko kapusugat na babasa nakiapa kanu iti isot na wasay ka Right on. ni Ilocano. Ay nabakitan abalasang kasat na
inasinang sangitan, taandakan, iti dinaan naramanan, iti panawin, maisutay na lasbang, agbabawi, kaman unanang, saan munton, pulos amaramanan, tay saba, alakatan ni tatang, mainbagla, umanga ap nutang, umay ka na ng puta inta pasyar, ta panagiliday mo inta agasan, mapanta aduay jay napunta sa lugar, ta sadyay mo amang kita, nay saba ni tatang. Ati gayam ni nanang ko, at dasidig tilupo na, iti bandati nga to na, at dadakkel asugat na, napalalo akitut ko, kapusugat na babasa, nakiapa no, iti isot na wasay ka. Ati gayam ni nanang ko, at dasidig tilupo na, iti bandati nga to na, at dadakkel asugat na, napalalo akitut ko, kapusugat na babasa, nakiapa ka no, iti isot na wasay ka. Nakiapa ka no, iti isot na wasay ka. Rayaw Ni Ilocano. Okay, so nakita mo dagiti sumiwang panglukat bilang musikal. Ngayon ka palang isagot kanya aming nga way palang agbuy-buy programa nga Rayaw Ni ni Ilocano. Ilocano. So apo dagiti hindi pa po nakapag-share. Ayan, dawati karon din nga i-share tayo sa mga hindi pa po nakapag-share. Kadagiti bukbukod yun nga wall. Yes. Sa mga GC ninyo. And of course, sa mga messenger. Yan, sa Yes. grupo ninyo, i-share nyo tayo nga. Programa tayo. Yes. Yes. No, makashare kayo may 80. Ragsak nga marikrik na yo. Alright. Yes. Bayan ti pa nagbuy-buy ayo ti. Rayaw ni Ilocano. Yan kastamit tayo. Kakablawan tayo madagiti agkasangay itangal daw. Yes, binabati namin kayo ng happy birthday. Yan, Yes. ragsak kaya nagasat nga pa nagkasangay amin. Mm. And syempre, more birthdays to come. And Yes. God bless you. Kan kasama Okay. ta kablawan tayo mamat, DJ Klang, DJ Ray, dagiti ni adapot sa celebrara na itang panagkakasar. Ora Yes. tiyempo ti pandemya, DJ Klang, DJ Ray niya. Ti kablawan tayo ida tinaragsak panagkalaysa. Amas. Ganda kita ni adasan celebrara na pong anniversary, mansari kada week sari. Yes. Na imbaga po nga panang celebraryo apo. And syempre sa mga nag-break. Yes. Yan. Better luck next time, apo. Talaga ka lang. Teko na Abay, daw Lolo, ano din. Lukas na nga pang nag-line ka mang asar. Abmamang asar pag magbaga apo ko. Apo. Aman. Better luck next time. Better luck next time. Amom nga men. Oh. Kung may umaalis, Mardo, mardating. oo yun. Yeah. Nagbidyate. Ano pang dahilan magkasensyen tayo? Huwag nga raw. Ah, Ang di ba? galing. Oo. Kung may umaalis, Mardo, mardating. ayun. Kung may dumarating, May umaalis. aray ko, di Kasi paano man, yun? Pag may dumating, di alis din. ha? Ganon yun. Hantikat ko siya when ada sumangbay nga swerte pumanaw te malas. Yes. Guys, Ayan. dyan. Siyang gaday. Tama. Aman. Oo. Ayan. Kasi Ganglain ka lo. nga si ka, birinto. Hanggaon ni malmalda ang nawampay asawam. Tanayanakan siya nga malas ti bay. Ay, kahit mga sawag, kulas mandatan. Kuman. Hanga kulas. No deket malas kan siya titi. Pag epic. Wan tayak ni ayat. Aray. Ay, Diyos ko. Itinagan ni Ayat. Wan- Siya akong tay malas. Wan- Kunana. Ang Okay kababalente. O, okay lang ka no kung nanlulam. Oy, Ano siya mo na tapungan mo nga ang dodan. Gano'n na siya ni Ima Ay, na, ni apang ko Ima. magpinakpapakpak jipungan ko. Ay, pinakpak mo. Ay. Bakit nang siya at rodan. Damot Ayan. kan angot na gadangaway. Ala, pagbahain tayo mga ratin na ay, apokok nga prinsesa tirayaw nga ron man. Sige, lolo. Wala, sige, Lolo. Ano, iti kasi kat nagganas man siya tayo to kumansyaw. Ayan Sige. na mag-present na kayo karayaw tarugyan ako shout out kadagiti nano mo nga nagnagan yon. Ayan, hello Wikay!
Melay Alardo Gordo. Yes. Ayan, kay Jefferson Abay Sebastian. Yes. And syempre kay Nati Castillo. Yeah. Mario Orteza. Yes. Andrea Sunio Barrios. Yes. Kaya kasama tayo kina Argeza Ordonia. Lloyd. Kay Yes. Avelina Bisquera. Yes. Kay Benito Guzman. Aha. Ayan, Zenaida Mejia. Mhm. Kay Juna Reyolicchio. Yes. Kay Soledad Ramos D. Yes. Mary Jane Ilaga. Felisa Valdez. Yes. Ronnie Ramales. Yes. Ayan, kay Chad Chanderaico Aida. Aha. Kay August Valdez Virgo. All right. Kay Angie. Kay Nard Boom. Kay Sir Dominic. Maraming salamat sa 100 Yes. stars. Ayan, hello Sir Dominic. Hello Ma'am Emma and Sir Arnel. Malvin Fernandez from San Jose, California, USA. Yes. Naimbaga pa ng Isabela. buy-buy ayo. Ay. Ano ka Isabela? Ay, San Jose City. Isabelan? Ngayon ko lang California. alam na may San Jose pala dito na Oo. California sa Isabela. Sabihin mo lang kuya kung gumagawa ka ng sarili mong Mundo. mundo. Hindi na Earth ito. Baka nasa Mars ka. Ayan. Dalia Rapolio, hello! Yes. Kay Alexandra Gan Gabon Sumawang. Mhm. Kay Dan Aldrin Bayroy Hontilia. Yes. Kay Uncle Frankie Bonnie Yes. Cardona. Hello, Uncle Frankie. Yes, kay Amalia Bautista Luis. Yes. Hello, Mama Amalia. Yan, Marlon Ramirez Calan, Sagay Elsie yes. Adriano. Yes. Helen Cayaga. Yes. Jerks Peria Guerrero, Sinchaga Rofil. Yes. Kaya Pramalina Expression. Yes. Kaya Julius Bulan. Yes. Ayan. Oh, sinto niya kabagyan nyo. Ayan, kapag yan Uncle ko nata. siguro ato. Hello, Uncle. Baka si Lola na. Kasan na dyan ba ka? Hi. Kasan? Hello, Uncle ko na. Well, Hello, Uncle. hello, Uncle. Makaungat ka mga baga dyan. Nagtanggan. Hello, Uncle. Ayan. Ayan, maraming salamat kami mo sa 100. Stars. Hello, Sir Sonny Ramos. Alcarion na ibaga pa nagbuybuyan. Mm. Ken Castamited, Kini. Ayan, nasa na tayo? Rose De Los Santos, Annalisa Buan, Helen Cayaga, Yes? Lori Yap, Every Domingo Serrano, Mary Chris Galamay Castillo, Jomar Pataxil Saturno, Yes. Dale and Debbie Gray Wacheski. Happy watching. Ayan, kay Nariz Agustin S. Gioco Gaceta. Ayan, Ken Castamitan. Maraming salamat, Sir Sonny Ramos Alcarion sa 200. Star! Ayan. Ken Castamitan, kagayam Ken Kakabzat. Ayan. Maraming salamat po sa mga nagsasend ng stars. Hello, Mary Ann Zapata, Edna Ila, Ancheta. Ayan. Happy watching sa inyong lahat. Hello din kay Tita Jo Ramos. Yes. Thank you for sharing. Siyempre kay Tita Dina ang Tres Marias. Binabati ko kayo ng magandang panonood. Yes. Ayan, si Ma'am Ruth Clemente. Hello, Ma'am Ruth. Hi, Ma'am Ruth Clemente. Yes, kay Ma'am Candy Chua. Yes. Hello, may Ma'am Cathy Chua. Ayan, kay Tita Malams, Minda Lasiste. Alindayo. Ayan, hello, magandang panunood sa inyong lahat. Kay Ate Chupa. Yes. And syempre, kay aking mother na nagpapagaling pala ngayon. Hello, Mm. Mama Len. Oh. Petines. Get well soon, Yan, Auntie get Len. well soon. And namimiss ka na namin ni Well, Faye. mamimiss ka matan dito ni Arroz Caldo. Yes, ang iyong mahiwagang Well, Arroz Arroz Caldo. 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 And Apo. syempre sa aking dalawang tita sa Tugegaraw, magpagaling na rin Yes. kayo dyan. Tayo ko Caldo. Jai, Saan? Arezio. Jai ko. Saan? Subilin. Jay Alicia. Mhm. Hapay ta aring ang maun. Anya, yan na banda? Jolly siya. Mhm. Sa balisi ka. Tatasik ang manok doon. Lelepad live weight. Oo. Ayan, kasama tayo ni Johnny Medrano. Sige na, mag-present na kayo habang meron habang shout-shout at tayo tinagan. Yes. Hello, Junior Danzel. Kaya Yes. kasama tayo, kinitita din na 100 sa 100. Stars. June Diaz, Ari Calab, Gadon. Yes. Ayan, ano niyo po si Larry Gadon? Hmm. Oo nga. Ayan, kay siyempre, kay Nora Cantil, Saludare. Yes. Ayan, maraming salamat po sa mga nagsisend. Kaninong cellphone to sa akin ba? Sa'yo yan. Ito yung akin, oh. Ito kasi eh. Oh. Bakit kasi magkakarupa? Oo nga.
Ayan, maraming salamat din sa mga nagsasend na. Star! Ayan. So, di ba nagtultulan di programa tayo karay aw ni Ilocano? Alright, kapong artabo adata na ing-inguten kindungdungwan tayo unay nga Uncle Frankie Cardona. Yes. Isagot tayo mga artabo datay na paborito na unay asunata. Yes! Be again. Bile! Bele. Ray aw. Nelok! Ay, Kano. pati siya kaglakaya ko na. Be again. Bele. Hilig! Bele. Channel 471 live. Wow! Viewers. Sige! Biyaken bile sam ito'y kararwa Ah, nasudi anena sampagita anang usaksa sigaawan sa bali tiin karik aliw liwak dito'y lubong nga ingganat tungkal uy biyag ay ayaten ka ngemsi ka kaniyak saan dardarep dipen ka okay. di nagsamit kap ni ka Maraming salamat sa Apay 5,000. ngemuray nukasta Sir Frankie. Ikanto Cardona. pagin sa saanan Ah, papanbiyag ko at kanibusanan Ray aw. Ilocano. Ikang Ayan. kahito damdama, lolobas yan kaya na lolobas yung programa yo Mate, ni kasi Agkanta kayo to tangkay damdama. ulo na data. Eh, pagyaman tayo man Sir Frankie, hindi na nga 5,000. Star! Latatatatantantang. Ratatat. Ratatat. Palagpam. Paratupapam-pam-pam. Ratatat. Pam-patatapam-pam-pam. biyaken bileg sam ito'y kararwa Kararwa. Kararwa. nasudi anena Kasangsang pagita anap Kasangsang po mo, DJ Clark, damdama. Ulit man din ako naman. sikaawan sa bayi tiin kari aliliwat dito'y lubong nga ingganat tungpal pagibiyag ay ayaten ka ngem siya kanyak siya dardarit Ang back ka kasi siya. ngem di nagsamit kap ne ka Sige, man, sige. uray nukasta di kantu pagin sa sana ngeman biyag ko di agani busanan no dodoy pay Asya siya. laing kipiges ni ayan Apa yung nakatangtang na kita. Nalawag Lyrics yung. nga orpet mo ken rangges Kunak damdama pa lang. ini perangke alaman biak ko perangke sawim di pamos Posyam, posyam, posyam. tapnon mabaling ka Posyam, posyam. alepate Hoy. enas Posyam, posyam, posyam. lepaten kanton Logis, logis. Ngendi akton jay Nyata, ada ka bulangan. Sabong. Unaitan siyaan Asya siya. siyaan na mabalik Nene. ay web dem ni ayan Ay, denak
pagtuo. Yang tangay siksik ate enak ay ayatin. Lotus, lotus. Portion. Prangke, para ka namat lang gaya nga sunata apokok. No Ay, dodwa ayan ang empire. kaonay. No dodwa empire. Hanggang nga dodwan, isin mo amin data karga na datan. Siyang ka diba siyang? Perme kasensen. Siyang ka nga duadwan. Prangke? Isin mo onay datan. Franke. Send now. Ay! Ay! Lipaten kan tunuin ngem adda akton Ay. ay tanim Apek, dungaw kayo. ngem noitan saan prangke saan ta isin mo daitan aminen emne aya den Ramdaman na boss na. okay. Bahala ka Yan na. tangay Shake, shek tenak ay Oy. ten. Try on. Nihilo ka na. Thank you. That's my kasensen Bye. banso. Bangset. Ayan, naglaing kasensen ko. Siyempre atalag. Naglaing nga mang buweset et ki aldaw. Yamot datan. Kunak man lang no. Talagang puriin na. Awan, hana ka nga italololo. Ang pulo. Panakala imalo. Kasano ki siyang kumag nga baga nga ipreno na pa nga to bababa. At di sumardi ag chicken bosnak di. Napantad yung Napantajay. wasin. Wait, Ay. napantajay amo bukan kas kada San Antonio ditan. Siyan lang nga daday. Oh. Lima sa tapay takarayan. Napantagapal. Alas, Sir Frankie, pag ano sa mga boses ni Lolo Bansyaw. Ay, more kas na lang ni Frankie. Dong wen minto. Kinilola maba siyang data. Ay, perme. Oh, Franke, Frankie, sit isin now. mo. Ay. Okay, once again, thank you so much, Sir Frankie Cardona. Iti panagsan, iti 5,000 stars. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Ayan, Okay. tuloy ti programa tayo. Ayan, mangisagot manin ni Bansyong, timday sa nga sa miwen. Ha? Oh, Anamot kitakman. datan. Hindi na may garod kaya tata. Siyan pa lang. Tunodan damaman. Itam- Nabanogak mo. Oh. Agibasa tayo iti sticker. Oh, may Awan basa. talaga si Paano may sticker? Panay sticker. Oh, tinapan te, may kadwa po nga request. Gito yan. Hello, Ate Jacqueline. Ay, datamo ten data. Jacqueline nga po ko. Ayan, hi Manong, mabalintag request ti kanta nga Arak. Kuna Ah, nila din Choy, ah. Alcalde. Arak. Yes, kantahin ka nun ni Manong Ray. Oy. Yes. Watching for Malolos, Bulangan request po ng Basang. Sisew! Sande, Basang, Basa. Sa ulan. Basang Sesiw. Ayan, next. Hello, Tita Sheena de Balikaw di Maya, sabi niya. Shout out po sa taga Zambales. Wow. Thank you so much sa first requested song. At dahil dyan, Nagmamahal. at dahil sa ating first requested song, Aha. makakaupo muna ako. Yes. Ayan. It's your turn. Dalawa kayo. Ano pa, Jemay? At ikaw ang dahilan. Games. You are the reason ka, no? Hi. Oh. Hi. Before the next Hi. call. Ayan, binabati natin yung mga nanonood sa ating YouTube channel sa ating 603. Ayan, na Ayan. viewers sa Mm. ating YouTube live ng Ray Auni Ilocano. Hello po sa inyo dyan. Magandang panonood Yes. sa aming live stream. Yes. Thank you so much. Alright, ato nga rin nakakabsat. Nagkita ni kantang request yo. Yes. Sakbay kami apo nga makaado ti daldal me. Man. Yeah. DJ lang introduce mo. Dyan. Pwede kanta na. Ay. Ni Mr. Reventor. Ladies and gentlemen. Oy. Ayan. Wearing white coat. Oh. Wearing 10,000 pounds. Oy,
Nakalablaban pa eh. At the song of his bado. Aha. Ayan. Please welcome Mr. Reventor. Reventor Lumeda. Ay! Aba, di ba kanta niya yan? Oo. Yung nagmamahal. Kahit Kahit bawal. bawal. Ayan, para po sa nag-request ng kantang ito. Nagmamahal. Kahit bawal. Saan bang bawal? Luneta Park. Nagmamahal. Pinilit kong iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Dahil habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot at paano ko may satabi itong nararamdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Dahil habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Alright, next song. And requested, ano yan? Kumusta Saan ka? yan? Kumusta ka, mahal? Yes. Ayan, kakantahin pa lang ni DJ. Marvin Agne. Kamusta na ang buhay mo? Sana'y maligaya ka. Mapalad ka o giliw ko, may nagmamahal sa'yo.
Di tulad kong nagdurusa, buhat ng iwanan mo. Umiiyak ang puso ko at wala nang pag-asa. Umakabang puso ko, giliw sa tuwing tatawa ka. Kung tayo'y magkakalayo, paano na ang buhay ko? Bakit bigla kang nagtampo? Di ko alam ang dahilan. Umalis kang walang paalam, hanggang kailan maghihintay? Pag-ibig ko sa'yo'y walang hangganan, ngayon at kailanman. Hinahanap, tinatawag, bawat araw na magkaan. Halina, giliw ko, yakapin mo ako't mahal pa rin kita. Limutin na ang kahapon, may bukas pang naghihintay. Pag-ibig ay mahalaga, na dapat lang pag-ingatan. Diyos lamang ang may alam kung saan ang hantungan. Rayaw! Ni Ilocano. Kamusta na ang buhay mo? Sana'y maligaya ka. Kung tayo'y magkakalayo, paano na ang buhay ko? Bakit bigla kang nagtampo? Di ko alam ang dahilan. Umalis kang walang paalam, hanggang kailan maghihintay? Pag-ibig ko sa'yo'y walang hangganan, ngayon at kailanman. Hinahanap, tinatawag, bawat araw na magkaan. Halina, giliw ko, yakapin mo ako't mahal pa rin kita. Limutin na ang kahapon, may bukas pang naghihintay. Pag-ibig ay mahalaga, na dapat lang pag-ingatan. Diyos lamang ang may alam kung saan ang hantungan. Rayaw! Ni Ilocano.
Okay, sa ating dito requested song, Nagmamahal Kahit Bawal at saka Kumusta ka? Kumusta ka, mahal? Mahal. Apo. Po, nagpipintas na kita nga Yeah, sonata, maligaya. nag-imagine. Makakapakubingrik na. Ulitin man, Marben. Nyamatin lola. Marben. Adalang rumwaran, kalkasek lang mang Or di kalkalem. Lolo Bansyong, sikaman mang kanta. Ay, siya po. Saan? Kasensen. Na, ipari naman. Sino nang iba ka nga kantam data? Siya ang raw. Sino? Nebrindor. Wan. Sige. Ulitin. Saan? Babae na ako. Ayan, one day at a time po, sabi ni Ma'am Joby. Yan. Taglinos. Yung kita Ayan. man. Next, panay kasi sticker nice one, idol, Johnny Neri. Yes. Ayan, kaya kasamitin kay Ma'am Alilo Bandino Palalay. Yes. Hello, mga karaya. Hi. Hello din po. And Agustin Chang watching from Bumaba. Kuwait. Pa-request po, Yes. Rashola. Wow. Makapasigar boses mo, DJ Marvin. Thank you. I love it. Ayan. Yes. Ulitin man po na. Nice, rich. Ulitin mo. Lagot ka dyan. At ang amin. Naibaga malam tayo. Naibaga malam tayo aming karayaw. Nilogano, mahal ko kayong lahat. Mabuhay karayaw. Nilogano kami from Ma'am Ligaya. Chan. Yes. Ayan. Thank you so much po sa pagmamahal. Ayan, kaya numalpas jay arak nung jay bulod nga ayat hapon. Eden Joy, Alcalde. Nagmayat-met ten agmuni-muni dita kansyon mon Idol Marbe. Ah. Marian Clavo. Sabayan mo nang uminom ng anong tawag dyan? Arak. Tres kanto. Kape. Ay, kape. Ayan, Wala saka panunutin dagiti amin ang naglabas. Siyang ka lang ang minumate, tres kanto, apok, tamaday. Made talaga Among no daday. tres kanto, ay na, pagpatay, tisaksakulap ka na, siraw mo daday. Tamanan ka Dos kantos latan. Awan. Ayan. Ang galing-galing ni DJ Marvin, paulit naman po sa may Ave Ay. Domingo Serrano. Datang amin te kung kunakin ka, basang ta, tiltilay soro, Tapay soro, siyak manay. tilay soro, sorom, kadagita, biyawen. Kitam no, hang ako manta ni Lolo Bansyong kapaulit na kini Marvin. Oh, di Ngam ba? na kumanta tahan paulit. Ay, siya po. No, hindi, rak na special tali. Aleho! Ay, saan? Naka- Magmamalas siyal daw data. Ole, ho, ho, ho. Aleho! Ay. Punanano. Ay! Malagip ko no, kabataak no kasta kansyon ni Idol. Ulitin man ko ni Marian Club. Ado paulit. Munakot kami kanya. Empal pa si Mamin ngagmama. Ano tawag doon? Kamusta ka mahal kan timing ganat ka malpas. Right. Ha? Yan, DJ lang pabati kami dito sa Bagong Silang, Caloocan City. Si Yes. Tito Bongbong. Mm. Tita Maribel at pinsan mong si Tricia Joy Gambat. Pa-request na din kami ng kantang Pangmayaman. Salamat. Sabi kasi ni Faith, ayan, natin kami anak po, wala naging ni Tito. Ang English song daw, Pangmayaman. Ang Ilocano daw. Pang mahirap. Mahirap. Ay, na Diyos ko nakalala na ka dato'y anak ko na. Naramid-namit din nga, dati kwa na dati English ka dati Ilocano. Ayan, wow, nice voice and song. DJ Marvin, sarap naman pakinggan. I love it. Pakiulit naman. Mary Jane. Ilang. Yes. Ayan, next. Nasaan na tayo? Panay kasi sticker. Yan, hello mga DJs. Pa-request man dyan, iniibig goy. Nakagalot na. Apo. Thank you. Joy, Panay. Salano. Balik mo lang. Panay Victor Wood. Awan man, saka bakas na lumipas. Ala. Mga Saka- kakanta. ko na na. Uy. Saka Sensyo Bingan. Nanay. Maka in love ka, Idol Marvin. Super smooth voice, soft voice, nice voice. Kuna ni Amalia Bautista, Luby. Yes. Thank you so much, Ma'am Amalia. Ayan. Nice voice, Idol Marvin from Hong Kong. Sharon, Barnard Kaya, Melgar. Yes. Nagkatasin DJ Marvin, nagitaman nga sunata, nagmayatin. Ayat, ipanangkang kantam. Banada. Okay, next requested song. Yan, di pa nagtuloy-tuloy di programa tayo. Si Patrick atang kakanta dyan. Ikaw, Pat? You are the reason, kanta mo? Hindi. Pero pwede rin. Pero hindi natin na-practice. When Ayan. Ikaw na lang kakanta nun yung request na you are. you are the reason. reason. Kahit yung old na lang. May Ano ba old yung ba yun? old? Oy,
You are The reason of the reason. sunshine. That you'll dream of. Charot. Send me the pilon. Saan mo da dyan, Oo DJ? nga. Ayun, Mang DJ, Tayman, kasan mo pa ito'y lubong ko. No, awan ka. Thank you, God bless us all. Nagitan nga request eh. Happy to hear the song by Victor Wood. Thank you, DJ Mm. Marvin. Bayani Acosta, Pasqua, Yes. Gabrielio. Ayan yung Yes. bagong You Are the Reason ni Patrick Lantan ko yan. Si Kaman. Nabara kanya. Ayan ako. Ano bago daw? Ayan. Sige, para madagdagan yung kwan. Oo. Yung kanta mo, Pat. Mm-mm. Happy ay next na. Eh, God bless Ray Auni Lucano. Coming from Merlin Daleal. Halaba Pel. Yes. Halaba. Ayan. Okay, meron na naman tayong guest ngayong araw. Ha? Ayan. Si DJ. Patrick. Yan. Ang estudyante ni DJ. Marvin. Ay. Ano may bagas si katawang awan mic mo? Ada. Ayan. Apay Siya po ang maestra. estudyante niya. Ayan, hello, DJ Patrick. Oo, Ah. yan. Dalawa ba? Pwede? Pangalawa. O, sige, pag-practice ang taga-Roden. Pwede. Mm. Ayan! Sige, dalawa daw kami. And dito na lang din kami mag-practice. Hello, DJ Pat! Hello, Ate Clam. Ayan. Kumusta? Bumati ka na sa ating mga viewers. And magandang hapon po sa lahat po na nanonood. Dito lang sa nag-iisang Rayaon ni Ilocano. Ilocano. Nagbabalik na naman po Ilocano. ako. DJ Pat. Ilocano. Yes. In Ilocano. Kablawin ng Ilocano. Sige, Kablawak man amin nga buy-buya itata ito'y number 1 programa na yo, Rayaon ni Ilocano. Ah, Siyak ni DJ po. Pat. Ayan. Yes. At ito'y nakmanin na po nga mga istorbo kanya yon. Mm. Kadagiti laplapaya gyud. Laplapayag Sige, yun. man. Sige man, terwin taman, padasin taman. Ah. Atoy kan mo, Zowet, One. Teo. You are the reason. Try lang po ha. Alright, papanood na po karay. Aw! You are the reason. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm homeless now. Every mountain, swim every ocean, just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see. You are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason that I'm still breathing. I need you. If I could turn back the clock, make sure the light of into dark, and spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. That you are the reason.
swim every ocean, just to be with you. Fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Right on. Ni Ilocano. Ayun, pasensya na po. Kumakapa pa lang kami sa kantang yun. Oh, bago Ayan. eh. Ayan, bagong duet daw yung Bagong You Are The duet. Reason. Talagang sabi ko kantahin ni Patrick, dinamay niya pa ako dito. Hindi kasi duet talaga yun. Oo nga, duet nga yun. Dahil taapot ikan na nga adda pa bulong dito in second boys. Meron akong tagaturo dito talaga. Kahit nasa live tayo, andito pa rin si Kuya Marvin na anong tawag doon? Instructor. Yes, Thank you yes. so much sa mga nagsasabing, wow, nice! Yun. Jewel. Bakit amo yung pag-istorya anda ka nga sponsor. Madi apo sursurwak dati Ada ka. tuloy malagit ko siga. Oy, Ayan. Bravo mga karayaw, kapamilya ko na ni Ma'am Ruth! Clemente. Siyempre, DJ Patrick, hindi naman matutuloy. Hindi tawag dyan. Hindi tatakbo ang ang gulong. Kung wala. Pag-iisa. Oo, pag-iisa. Ayan, kaya mo na ba yung Bed of Roses request nila? Kaya na ba, kuya? Na-request nila? Ayun, na-request yung pre-practice nyo na lang dun sa vlog ni Todd. Yes. Yung never. Pakikante din yung bago. Pwede na yon? Sige, try tayo. Never to? Try tayo. Try mo na. Sige. Okay, dito na nag-request ako ti Bed of Roses, DJ Klang. Yes. So, katantay mga dapat never to. So, Ayan. Bye. Pasensya na po sa request na ninyong Bed of Roses. opo. Ayan, practicein na lang. Ay, practicein. Palitan na lang po ni DJ Patrick na Never to. ton. Ito po yung anong tawag dito, pre-practice nila ni Kuya Marvin. Para Yan. naman merong bago sa ating mga Nervyos nakman. pagdinig. Barong dingag. Okay. Okay. Ayan. Di ba nagtuloy yung programa? Ito na po yung isang awitin na Never To. Nga kantahin pa lang ni DJ Patrick di programa nga na po. One. Rayaw Ni Ilocano. Can I touch you? Can I breathe you warm? You won't ever find you. You are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Girl, you smile like softly sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Rayaw ni Ilocano.
'cause I need you. I love you. Ray Oh, ni Ilocano. Okay, so dati dyan sa Miweng na sunatan nga ng Paul 1. Never thought Ayan. na nakalamlam mo yun. I never thought Naglamuyot that man na dyan. Man. Kas kalamuyot. Iti puyot ti angin. Opo. Okay. Pero di ba, puyot pa iti angin? Dandama, daniwan na kayong lulaba siyang tipuyot ti Isupan. angin. Ay, saan? Surat ko no kayat mo kasi siya. Sige man. Sige. Ay, bagag kanya. 1 second, nalpas ko. Oh, kita. Pauda kita. Data! Ti Kaya talent dyan, mo. panunod ko. Oh. Data. Data! Amuyo karayaw, birindor. Oh. Data, tinangababakan di kasinsing ko, hindi Matamanan. nag-contest. Apa, Ah. nagki-contest si Delo, no? Ay, best in writing ay. So na. Wow. Data mo. Man. Nangabakan na Dilo lang. Kadi, kwa. Day, Kadi, Tokatok National High School. Anya nga eskwelaan da dyan? Kadi, bantay kwata. bantay bata. Hindi, da kami, di kwa. Yan. Bantay dalaganan. Oh, talaga. Man, nakisali ko na mo talaga sinuporta ka. Oh. Wow. Ninya lak, ate kartole na nga nagsuratan na. Oh, Man, nalpas na nagsurat 1 second. kakadwa na syampay. Kasta te kaleng ni kasinsing ko nga So, basa. imbagam nga talaga nga talunan nak no writing contest. Ay, nangabak ka na. Ay, Kasinsing. tatate baga kanya magsurat tak 1 second Ah. nalpas ko. Data. Oh. Data te kaleng na. Oh. Sika nga lola niya paglainga. Awan, damo na lang data. Awan, Anya nga. adakan mo. Adaman. Ana, Mhm. agpag skip dati siya. Maday, skip nga, skip pa siya. Ana, gano'n. Amam ti paglenga kasinsay. Ana, Ay na po. Tay subject tayo nga 30 minutes. ana dada. Kindada pa subject tayo nga. Anya nga, lolo. 1/2 hour. Ako Ana na dada da. ka daw. 30 Dati minutes, nga. 1 hour resume lang nga siya. 1 hour. Ako na Dada, da. Apa? Sa dada. sayo, sige. Dati nga subject tayo no. Tiriring. Kuna tibil nga eh. Dada yan. Paglay nga, Taray malisod. bansyong. Merienda datan ko na ka. Data paglay nga. Kanda nasa tayo isang- na subject tayo alas 5 umalay. Oh. Awe da nun. Dajay taray bansyong Nagbi-video interrupted tayo. Oo. Mahina talaga yung signal. Ay, Oo. Ayan, hello. Maraming salamat, Surprise Star Gadgets sa 500. star. Apo, thank you so much. Ayan, wow, ang galing naman, DJ Patrick, nakaka-inlove, makapalagit. Kunin ni Ma'am Bella Bendino. Yes. Palalay. Palalay. Ayan, hello, Ma'am Mm. Lydia Valencia, happy watching. Aha. Great voice, DJ Patrick. Kuna ni Teresita Bautista Yeah. Mosni. Yes. Have a blessed Monday, mga karaya. Pa-request man dyan, kini DJ Patrick, ajay, she's gone, thanks. Wow. Chris Sapwan. Talaga. Dagitakan. You don't have to say you love me by Victor Wood, my request, DJ Clang. When I Delicaria say- Flores Dug. I Needed needed you when you say you don't wish me. Anya ata nga kanta. Dati kanta mi, dinaabak kami. Kasanok, Proud kay pa eh. kasanok, di ka matiliw-tiliw, di naabaktan. Ayan, sabi niya, Oh. pa-request man tayo before the next teardrops Teardrops fall. fall. DJ Clang. Thanks ko na ni Hector Raquinho. Das la datan sa tayo sumarunong nga request tayo niya. Mate. Ma- Nanamen ko na ni Ate Jupay. Ah. Yeah. When you say, That you love me. I needed you. Uy, saan man Basta nagka... talaga na malagip ko. Ano? Ide, nag-second ko yun. Awan, naabak talaga. Awet, bansyong bangsit ko na. Kasanaw, nagrigat ka nga tiliw-tiliw. Sambo. Ah. Oh, Maraming salamat sa 200 stars, Sir Sonny Ramos. Di, pala ti kinanta ta, panateran. May madepal togan na tayo na dyan. ay, kung gayam. Ito garon. My way, tilas na Ilon-lonog ko na tanga kanta parang. Panateran.
Ayan. Hello, can I have a blessed Monday, everyone? Naglaline kayo nga talaga, DJ. Pa-shoutout naman po, nagimas nga dinggin kayo. Ex Jocelyn Pascual Cabrera. Request man, tay kanta ni Lolo Bansyong ngayon, Delelehio. Kedam. Edi Perigrina Midlay, mga DJs. Thank you, I love you, ating DJ Marvin Agne. Gana ni Ate Chocolate. Dukusing. Yan, kablawa man, sir, ni anak Akos na anak? Edwin kini Edo. Toy Bogdong nagkablaaw ni Panay te Bogdong sa Anaday. maulawa. Sakman Mildred. mang kanta. Stephen Estocapio. Ay. Kablawa man sir ni Akos ni Edwin kini Edo. Ah. Toy Bogdong nagkablaaw ni Panay te Bogdong. San Fernando, Yaw, request yaw. comment sabon. Sabaw. Teacher. Ah. Stephen Estocapio. Anak ko, Stephen. Oh, nawata ka nang ko. Da. Diamond, when you tell me that you love me, DJ Klang. Para Wow. wow. Man. Ayan. DJ Klang, she's gone. Ayun. Sir Jonathan. Rapakon. Yes, Ay, Jonathan! Nga po kumikin basyang. Nga kasingking ko. Oh. Kung nami man lang ano na yawawang ka na po ko. Maday. Ni Sir Jonathan, adala ka datayo. Ah. Not datayo. Kung Ah. kasi siyempre alang ang araw na datoy na awan tayo. Loko ka mo't birin daw. Talaga, Paul Polegos, dato signal tayo. Awan na Maday. talaga. Orange. Live interrupted orange siya talaga niyo. siya. Hindi siya maayos sa panoorin. Awan data. Video natin. No? Matintin nagtedeta. Oo nga, nagluloko. Ayan, sana pumunta na rito yung internet. Sisiyab ni Lolo Bansyong ni Lola. Hoy, Baka toro ka. sige, kanta ka, no makatorog ka. Alo. Siya nga data, ta sumang malas daw ko. Ayan. Well, bochek keklat kanta sa Bochek-kek. bedbox ka. Ay. Pagchak ko pokos jay. Hmm. Eh, di ba nagdulduloy yung programa tayo sagot naman ito yan. Next requested song! Kanta- Before number the one. next tell drop. Ihaw na po Nag-line naging kayo? Mabuya tayo pala nga po dito na YouTube channel ni DJ Klang Data. Yes. Oh. Nag-line kayo? Sige mga Amay. rod. Iso Ang nga. puyo, ti sumarno? Siyempre. Kahit mga rod yung salitain, hamok ang tayo. Wow. Nag-line kayo talaga. Mabuya nga, tayo yung iso. YouTube channel mo. Why? Oh. Talaga. Iso nga dito matin ng rod apo ilip-lipatan nga i-subscribe, i-like data na yung YouTube channel apo data na agmay-may sa nga DJ tayo. Prinsesa Tireo ni Lucano, Yes. DJ Klang. Oh. Clarissa. Dili nila. Ay, Bulan. DJ Klang. Clarissa DJ Klang gaya. Apo nakabaso laksan. Ayan. Okay, so ito na po yung request yung. Before the next teardrops fall. Di ba lang programa nga na po one. Rayaw ni Ilocano. Yes. If it brings you happiness, then I wish you both the best. It's your happiness that matters most of all. But if it ever breaks your heart, if the teardrops ever start, I'll be there before the next teardrops fall. Se te quiere de verdad y te da felicidad. Te deseo lo más bueno para los dos. Pero sería así ignorar a mí me puedes hablar. Yo estaré contigo cuando triste estás. I'll be there anytime you need me by your side. To dry drops that you cry. And if he ever lets you lose, just remember I love you and I'll be there before the next teardrops fall. Rayaw ni
Ilocano. Nagemas Matoro. I'll be there anytime you need me by your side to drive away every teardrop that you cry. And if we ever leaves you blue, just remember I love you. And I'll be there before the next teardrops fall. I'll be there before the next teardrops fall. Rayaw ni Ilocano. Ayan, pasensya na po kung nag-video interrupted tayo. Yes. Medyo mahina po talaga ang ating signal. Internet. Hindi pa siya simula kanina hindi pa siya nagliwanag. Blurred lang siya simula kanina. Ayan, Oo. pasensya kayo. Di oras tayo ngayon, alas 2:45. That Apo, time dayo check pa'y. is brought to you by Raon Electronics and Merchandise. Okay, sa ating parang tuloy di programa tayo. Kahit sa mga cellphones, wala rin magpa na comments. Dapat kinakapsot. Di signal Nagriya tayo. tagpakita ti comment. Oo. Viral Lolo Banchong. Type Proline Tagalog version. Kasla saan nga kompleto ti programa tatangamlem no saan nga makanta lolo. Kung Alay. bayani ako sa Pascua. Gabrielio, kita man lolo. Aleho, aleho. Sige man lolo, tiro man. Sige man. Kay Ayan. Proline. Oh. Sige Aji man. lang mo dallo-dallot mo ti kaya daji lang ta dallutain. Aleho, aleho, aleho. Ya, ata ka siya data. Dito sa pitong gatang. Ay, Sa happy tabi pitong ng gatang. Batan. May isang kasaysayan na kong nalalaman. Ay, hanga pitong gatang nga dyan. Ito ay hindi chismis. Napago siya. siya. Pandan. Okay. Anatan ka, Sinsen. Ay, kasenseng. Ay, aji proline. Proline na. Four lines. Una. Four lines. Agdalot kan? One. Sesatan. Agdong away. Sapay la kumata ma-invite na kayo ni Mayor Mi dito'y Etiague, Isabela. Wow. Apo. Tuno piyesta. Tano, dote malamaw. Ay, si kalolo hang mapanto. Ay, At ang tuman, nagisupsupot ti Agbate kukumon. kanta ka senseng. Ala, mangibabay na Imbit. lalak tuloy. Depends na di na panantayo danay. Yaka mo. guys. Tabangir ti ka na yan. Ay, data. Apo, saan nga sopot tinala ni Bansong? Arinola. Sa ako. Ha, ha. Ah. So nga saanin ka senseng. Tamo dahil di siya kakagbobote ak. Ma, Ang naghaim karga na, gado. ay gadong. Eh, gadawan na adobo. Muna na, Gado. muna na kanyak din na siya law ko nga bareto. Oh, Agatang kate bote apaw. Muna na. Kuna na. bayam na pang ka dyan likod. Kunakmat ka saan nakagatang ko na po kunak. Nako. Man, di Apo, ko ang kaapay nga ro ta garoyot ta pantalon mo kuna na. adagay may gado na. Mate kasi sending guma. Ana, De, apay nga ro ta garoyot ta pantalon mo kunada. oh, Awan data ako kunada na pagulo ka daw.
Apay? Nagdarang rin ti pantalong ko. Dara sa anak mamatay. Aman, napilitin dak nga ipo-hospital. Saan ko kayat? Kamu kaya dalim mo timbol sa mo. Wala na, nababistundok kita. Dalim ka, dapaling yung bulsa. Dapay papaya na. So, pay. Say bali daday. Kas Yan. dyan, di mapamakiponsyon. Nag-interrupt kayo, makapabiting nga buyain. Iso nga ro. Ayan, pasensya na, mahina talaga yung signal namin. Nakapoy, puti signal Oo. tayo. Ayan, kahit may man na po nga mapaayos yung signal, ang hina talaga. Yan, Yes. magbawas kaya tayo ng kwan. Hindi ako nakakonect dito Connection. sa ISO. Yung isa lang nakakonect sa pinagbabasahan ko. Mahina talaga ang ating signal. Pa-shoutout DJ Klang, dagijay, kadagiti agbuy-buya dito yung Simply Offbeat, Simply Offbeat Hair Salon is back, Baco or Yes. Cavite, Gresildo, Corpus. Ayan. Baka naman, bakit naman po. Salon and Hair Spa. Wow. Ayan. Hello mga karang breakfast po. Help me make it through tonight. Thanks. Yon. Hazel Mesa, Rumbawa. Aha. Okay, di ba nagtultuloy? Iti programa tayo. Ay, mayroon pa. Nag-line kayo nga kasinsin Lolo Bansyong Kendo na The ba? best. Agyaman anak-anak ko Rich. Ayan. Kapat-kapat man ading ko Marvin na bayag nga madik ng ngigin. Thanks. Niluluban siya ko Sorry, naman kanta kapit-kapit. Ay, God. Makakwada dyan, makabueset. Apay? Apay? Kasano, katawang mo ti salan, di awang kapita. Sugar road. Bodot smith, oso itakanyin siya. Saan pa nga bodot skate din? Ana, Shot siya. ay one shot siya. Bakit Ay, dalaw na ito ocean? Kasi kano, social distancing. agas dyan. Well, Ayun. Di, made, hawanan ta kapita. Awanin awan to pa tikapin. Ay, saan nga mabalin? forever number one, Ray Auni, Lugano ni Johnny Showboy Yan. Torrado. Thank you. Thank you so much. Okay, di ba nagtuloy ito programa? Isagot naman dati kanta ni Lolo Bancho. Yan. Bansyong Bangshay. Eh, baga na pa, ibang shade. Sige. Mansaw. Lolo, iyam mo ka man. Sige, Siya man. man, timang introduce dato'y kanta. Laglagi pa aga po apo ko ka. Ah, Lolo na syempre, sa Lolo. nakibaba hindi daw. Naibaga oras tayo amit karayaw ni Ilocano. Ayan, at ayan, iti parang tultuloy iti programa tayo. Agkandaman met datoy ingingo din tayo nga lolo. Aha. Lolo Bansyong nga Siyak guwapo. da yan. Yata. Bansyong awan sa Bansay. bale. Bansyong lata. No. Bansyong lata. Hindi bansyong maninita. Kita na Bansyong bangsay. Na. Tero ka sensay. Ale, ole, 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 ole. Naglaeng. Ako'y may Nagalistong iwan mo siya. Maganda Aga, ko share, pang share. natanay dalaga. Interrupt. Pralay ang pangalan niya. Ay. Siya ng pagkikita, puso'y nabihag na. Sa taglay niyang ganda. Pralay ng buhay ko, kailan magakamtan ang wagas mong pagsaya. Wag mo nang mahirapan, pusong nagmamahal Sige. sa'yo nang walang kapantay. Naglay ni Dalot King. Bansyong bangsay. Alehong, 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 Ay. Malas. ako'y may nakilala. Awanin na bilyan daw. Magandang dalaga. Sige, second verse ha. Pralay ang pangalan niya. Ay, apay na pauwi. Ako ng pagkikita, ako'y nabiyak na sa taglay niyang ganda.
wagas mong pagsayo. Wag mo nang pahirapan pusyong nagmamahal sa'yo nang walang kapantay. Roline, Abay, pinilipis mo. ibig kita. 1, 2, 3, dalot. Aleho, aleho, Sige, dalo. aleho, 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 Nag-like ka, Sensei ko. aleho, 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 Ay, lolo, sa mga dalot na jay. Dalot, Mike. Sa mga dalot, Mike. Palot. Apay, dadyan, iwan mo, apay. Ulitin mo. Day. Ulitin mo dyan, last ka, Sensei. Day. Wait, sige man. Pero, Ako na kabar sa siyang katawa. saan? Jak may ramraman. Made, kagkatawa. Makamalas no maminsan ta katawa ta. Jak makakonsentrate. Sige, pero ka, Sensei. Aja alay ho ho ho. Teuletek wala dia kanta. Hoy, kasensen. Ang sao ka. Apay kasta kayo. Sa anak garod nga mabalin nga agsaod tauray jelas. Anya te kayat bunga kanta. Jelas nga dalot Ay, mo. las ka dalaw. Brand nun siya jay. No kumakwa da dia kasensen kay wawar ko dia kasa. Apa? Ay. Uletek nga raw. Ulit kasi siya. Oh, Di ka si kapay Shante na- mo. Siya nakakatawa, promise. Very good. Oh, sige. Okay. Kaldeng goyaw. Sige ma, sige ma, lolo. Uletek. Oh, sige. Jelas siya kaya't kuwate brand niya. Away. Brand yung nga dalot ni Wait. Pansong Pangsay. Ah, sige, Toyan sige ma. makabisat. Jak siya makapas. Jak siya nga makapas. Ah. Kasi Ah, Pasanak lang ang nakakatawan. dahil siya request mo nga medyo naregat siya na Ah, tanga bukas malun. siya na one tireregat ka na. Aman. wen, awan tinarigat ka niya. Sige, peletek. Idol ka ka na. Aman, ay. Pero, Naguri ka. Ay, napo. Ikanak tikered. Ken peg siya. bukas may pegsa ka na. Wag Ah, ah. nang letag apo ah. Ay. Ay na. Ah, Correct kita lang kuya. nanalpa aksan. Ah, dato yan. Ay. Maamakak man di dalot ko itay na may napay kasi. Ulitin man, ulitin lolo. Sige. Ay na. Pansong? Mapanay. Sige. Aleho. Dalaleho. Aleho. Dalaleho. Aleho. May sapay. Aleho, aleho, ay namarigada na kasinsing. Ngayon ka pa nahiya. Alam mo yung dela mo kasi siya Bagay. parang dela ng baka. Ha? Kasi siya, Ano? dahil dyan, bukod dyan, alam ko may isa ka pang tinatagong talento. Meron. Di ba, Berendar? Oo. Hindi ko yun nakita. Yaw. Never pinakita sa akin yun ng kasensen ko. Oo. Ano yun? Mag-beatbox ka nga. Ay, betbox. Aba. Tapos kantahin ni Berendar. Ay. Ay. Ang botsekik nga Mapukpukaw kasensen. ako doon. Kaya mo yung Berendar. Mapukaw ako doon. Para sa viewers natin, gusto ko ngang marinig ang beatbox. Ayan. Kayang-kaya ni Berentor yun. Yan kasi, bago pa lang na na-discover ng kasensen ko, Ayan. Ah. na talento niya, kahapon lang yan. Oh, ayan Sige na. man, Berentor. Pero nga dyan, Berentor. Ipato na itaman. Dahil kantata. Sige Nga. nga. Butsike. Huwag mo akong rirituin ha. Ah. Sige.
Sige. Okay. Ladies and gentlemen. Ha? Gentlemen and ladies, Yes. please welcome Yes. Berentor Sengeng Bosikik, Yan. Ken Kastamik, Sige. Bansong, Bangsit. with Baxer, Bangsit. Bangsi naman. Dito'y palang programa nga makaayat kita o Oh. Ah. Rayaw ni Ilocano. Pero, Kong choy la. Kong try lang. Ikiri kong koy la. Một ikiri ram pam pam. Ikiri ram pam. Bobo chicang. Ikiri kong tong nang. Một ikiri ram pam pam. Ikiri ram pam pam pam. Ikiri wawong choy. Choro kong koy loy. Idang bobo chicang. Ikiri kong tong nang. Piring chori yakang. hoy, kasusin. Một ikiri pam pam. Ikiri pam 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 pam. Ikiri wawong choy. Choro kong koy loy. Idang bobo chicang. Ikiri kong tong nang. Pram pram. Chiring toriak kangkong húp ang bukikik Wachike. bukikik kong choy la Kong try lang. kiri kong koy la ang bukikik ikikik ang bukikik kiri kong tong ang bukikik ikikik kiri wawon choy choro kong koy la idang robot chicang kiri kong tong ang chiring toriak kangkong Naglaing ay, ang bukikik kasensen. Kiri kong kong to Tidang bobo chitang kiri kong kong Tibay botchok Bocok, Tibay botchok bocok. Kiri kong motororo kong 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 koy la kong koy la Kiri kong koy la Botchik kik prang pang bobo chitang Kiri kong tong ang botchik Kiri wawan choy choro kong koy la Tidang bobo chitang kiri kong tong ang Chiring toriak kangkong Tororo kong konyok Tororo kong kumplut Tidang bawa kejang kiri kong kumplut Tibay bocok Tiri diplok Tiri kok Tororo kong kong koyla Tiri kong koyla Bawa kejang Kiri kong tongang Kiri wawan choy Todo kang koyla Tidang bobo chikang kiri kong tongang Kiring choriak kangkong Yaya bocikik Yaba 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 bocikik Choriak kemot bocikik Rayaw Ilocano. Gusto ko aja nga iwat bansong. Na. Sampayan na naramit mo betbox mo. Naragsakan. Naragsaka ko na nga ba na nararamid mo kini Berentor. Nagaya makati kararwana. Oray lang nga makakanta na mo pag sirikan na si kakasensen. Nabukbukaw. Ulit naman Berentor. Ay, Madain. Sige na. Oh, Pero masapan. Madain. Nagganas si pamayan ni Berentor. Naganganas tangiwat mo ah. Tok kung kanana. Mom tangiwat mo. Ano? Kasla ka na jak mo jak mawawatan data pagbagam. Ay, ganyan. Isla makina. Anak te kunada kasla ka no. Kangkong te bagbagana. Ay, Kangkong kano data bagbagam. kawan. Ngem naglaing kag betbox kasi. Ay, daday. Tatak lang amo nga Ina- nalaing kagayam ag betbox. Inadal ko dadya ti 30 tawan. Ay, sumo lang. Tawan. Ang tawang katatante man ako, lolo. Sa 27. Made, T9. Hoy. Ano nga 10-9? Siyempre, abasat T9. Sige, Sige. garo. 89. Ayan. Thank you, Banso. Welcome. Hanapay nga dati rumor nga talento dati Murek lang kasensen. nagleng. Ay, May samampay garon nga Us- kanta kasensen. gusto nan. Awan talaga. Aggo ko ato. Adi man nagsalindro tang iwa mo, lolaw. Ay, so sa po, dili mais nga tinono. Okay, ito pa nagtultuloy iti programa tayo ang ibasa nakmanan kayo dito. Nagbat-bating nga greetings. Wala dito sa isa talaga. Ayan, ayaw. Yan, magpatay na lang ako ng isang
internet. Wala, nakapatay na yung cellphone ko. Wala rin na akong pagbasahan. Lahat nakapatay na pero mahina pa rin ang signal natin. Ay baka malam yung karay apa nagbasak mamiti sa Coco ng Aguila. By Freddy Aguilar, isagot ko tis taga San Francisco. Ay Fernando La Union. Yes. Is San Francisco, California. Naka-eleka kanyayo. Lolo Bansong ken Lola Basyang makaparagsak kayo nga permit ag boy-boya. Manana. Yun lang. Sayo nagmana si DJ Marvin Lolo. Kuna ni Haynes Rich. Dapat. Oh. Talaga. Ni Marvin, kasote estudyante. Bansyaw. Ni Panchong. Man. So nga data tinagmaayan ni Marvin ita. Man. Marvin na po kok. Lula. Awam biglang nagsisyam. Dan sa baset. Ada ba siya? Ada. Apay apo ka? Kasanughan nung naman nagdigos ni Lolo. Ayun lang. Talagang, Sugarot, tabansong, bangsay. talagang intando doon na Lula te pilyedo yaw. Aray ko, saan nagmadamay mo Ama. Bangsit ka mo, di balasang ka. Aray ko. Kuwan. Why? Maglayan ka, nag-asawa na ko. Dahil ta, imbagta nag-asawa dati kasinsing ka. Amom te pilyedo na tatan. Birintaw. Ana, ang Maday. Oh. Dahil to ni Basyang ibangsit. Ay! Ay, Kapag da ibang siya. Basyang bangsit. Kawikaw. apa di ikaw. Kawikaw te pilyedo dahil ta. Aya, Kuwan. Kawikaw. Siya mo, bagbagan na ka, sensei. Dahil pilyedo yaw. Bakit nagbangshit lagaro? Diyaw muna na bangshit man tapang dawan. Mga di mga road no sa road south. Ayan, magbasa tayo dito sa YouTube channel. Ayan. Hello, host. Hara, sabi niya Zani Channel. Mabuhay Ilocanos, Paul Jenner, Arrest Bisho. Thumbs up, dan na rin host. Zani Channel, sabi niya. Ayan. Ang galing talaga ng idol ko, Archie Luzara Rosales. Ayan. Host, dumawat takman ti permiso nga garamit ti Ilocano compilation nyo. Sabi ni Zani Channel. Ayan, mag-message ka na lang po sa aming Facebook page, Yes. Rayaw ni Ilocano, and magpakilala ka na lang po. Yes. Doon na lang po natin Pag-usapan. Ayan. Ang galing talaga ng idol ko, Archie Luzara Rosales. Ayan, pakablaman dito San Lorenzo DJ Marvin from San Lorenzo City of Ilagan. Ayan, dagit tayo na taga San Lorenzo, Ilagan Isabela. Yes. Nakangkang runaan man dati na gayim tayo apong ada sound system na dito apo ni Jubel Agamata. Yan. Hello po sa mga nanonood dyan. Ay mga panagboy-boy dito ng Ilagan City. Wan. Kang runaan na po dagit tayo na Agamata family dito na San Lorenzo, Ilagan City, Isabela. Ayan, pakablaman, Anel Pasen. Wow, ang galing mo, Lods, Mateo Apostol. May Yes. bagal daw yung amin na kakabsat lalo kayong ka-idol Marvin. God bless kada kayo amin dito. Yes. Coming from Tess YouTube. Ayan, Jenny Jess. Hello, Karaya, watching from China. Happy lunchtime to all and God bless. Keep safe, guys. Ayan. Hello din po. Okay. Di pa nagtuloy ti programa tayo. Hala kayo. Lagot ka dyan. Lagot ka dyan, Patrick. Halika na, Patrick. Umay ka nga na. Para sa nag-request ng She's Cheese Gan! Yaton nga na ikagkagik, so ni kamo nga amin kamo Asos ma-request delikado. sa La sisga. kayo, awanin nagsaritan. Diyan ka muna, ari-ari, gaw ka. Oh, sige, ana kigi mo. Oh, Manong, Ano man-nervyos nak nga ta, gato na request to sisgan. Sa iba nagkabalo. iba Ah. nagkabalo. Amo mabida to bad nga, iba nagkuya. Sige. Iba nagsinno ko. Oh, sige, kibida mo iba nagyari ta. Just nga gaw to ni ka mga amin tawetak kawayan. Ta kabaruan. Kawayan City, Isabela. No, magdagong ka maggiraw tawe. Oh, giraw Iganak na kalaman. natawe, tarayaw na Ilocano. Maggiraw kalaman, tatong kalaman. Tatong kalaman. Awan to tanakwan. Oh. Tumawini mapag magigiraw. Diyos nga, gawso ni ka mga amin nga taga Tumawini. Tumawini, Tumawini. Isabela. Tumawini. Masakay balo. Yaklag kaya matoy aguban na. Kita man, kompletos Ricardo. Well, Dapat ibanag. Tarita Ilagan. Chinese naman, DJ Patrick. May mga nanonood dyan Oh. sa China.
哎呀，各位老师、各位同学、朋友们，大家晚上不好意思，下午好pala, 下午好pala pag hapon. Ah, 晚上 下 好 午好。 pala kapag gabi. 哦， Wan Ayan. Shang Hao. 欢迎你们看在我们的 program Ray Ao ni Ilocano. Apa, wanawatak. Kasi lang rayaw. Adat nga madasa lodsodek. Ana, Sige lolo. man, Ah. ketakman. Ay, Ibarintaw, katong-tong yung dita. Dua kayo, talo kayo, totong-tong. katong-tong nga kayo man. Nebelintor te kayat ko nga pagsalodsodan. Anya, lolo. Anya te kasano. No sa polem ni antem kinangkel mo. Ah, Te Chinese. Anya bakbaga. ite, awang mam lang aro din lolo nga sikat, makaammo dita. Salodsodak lang. Awan ta mo kita lolo. Siya Sakit. timang salud sa Ah, sige kanya. man. Kasanom nga sa pulan na anten. Kinay. Kini lolom, lolo ba? Uncle ko. Uncle mo. Oh. Te Ano Iti yung sarita totoo? nga. Chinese. Chinese. Insect. Awan. Ay, kaya ka. Ano ba, yung totoo daw ba? Oo. Yung talagang totoo, Oh, yung... paysa o. Sige. Ano po yun? Pakiulit mo man na Lolo Bansyong na niya, Jai? Kasano no sa polem nantem kinangkel mo in Chinese. Hanapin Paano mo sasabihin kay uncle mo? Hanapin mo kay uncle mo si auntie mo Ah. in Chinese. 叔叔阿姨在哪里？ Ana? Suso. 叔叔阿姨在哪里？ Ay, Chinale. Ah. Eh, bastos kayo. Ang katawa ni DJ Cam. Suso na Itali. Or, bastos kayo. Dogyo. Hindi At apay gamin dyan injik na no kas magarigan ngay Lolo Bansyong. Ano? Kaya no birukim iti Te. lalaki. Basit nga lalaki nga kaanakam ki ti awag bukan niya na. Ah, Titi. bastos. Dogyo. Nga magpaiso Lolo Bansyong talaga Dahil- dyan. Chinese. Chinese talaga. Ah. Mali. No sa pulom nga ni Lolo Bansyong. No sa pulom ni Lolo Bansyong. 爷爷Bansyong, 你在哪里？ Ay, Hehe, ihi Bansyong. Tete nali. tete, kuna na. Ay. Ay, bastos. Anya arot matamang dyan lolo. Dogyo. Kapay kas jay. Anya arot nga. Anak ko nam. Sa Ah. doon sa pulindan ni Bansyong kinibasyang. Ah. Kasi na, sige man. Ano po ba sentence muna No, para ma-translate? Lola Ah. Basyang, sa denote ni Lola Bansyong, basit. Kasi sige man. 奶奶巴香， Ah. 姥姥吧爷爷板兄在哪里？Sorry nga. Ah. Say nale, 在哪里？ tete, kuna na, bastos. Bastos. sa bali sa tinibag-baga ba kayem? Ay, na! Adat to yan! Natin nabayagan nga sinapsapol ko. nabayag ka nga sinapsapulan. Ay, nabag-o nga kumpare kaya. Adan lolo. Adat to yan ni bag-o. Talo dekada ka nga sinapsapol napanam talaga pakulang kang ka. Ay, ako. Bag-o. Nagkapamanang na. Amom ni lolo nga bag-o lolo. Mm. Tinawagak nga talaga isuna. Taadda ka pagpalpaliwawang lata dito. Ay, kasyan. Imbag isuna, tadadya nga agar-arado og bambanog. Nga matalag pigso-pigsol ta muna. Ay, kasano ka nakurang ti vitamina. Ay, Vitamina Z. lolo pag-o. Ay, apo ka. Bag-o ko naman. Bag isong rod bag-o. Lolo bag-o. Nga pag-ong ta sa Bag-o. bali. Kikas dami kas nakwit lang sa agsarita kas lapag-ong. Aya. Nag Amam lolo nagapupay di China isuna. Ay, so Well. malanga mo na ag Chinese dati karaho natin nga Well. kumpare nga bag-o. Lolo bag-o. Anya ti Chinese na di kwa di. Niluluban siyang Miss Isbo dyan ti kanal. Manan. Why? Sige man pare. Sige man lolo bag-o. Kumpare bag-o. Kas lama mental block na kijay ka apo ka. Mamintal Sige man block. lolo. Impromptu daytak. Ako pa'y naadal. Kaya mo pa na ada. Datan, kumuren di kinapag-ong mo. Ay, we. Ay, talaga ma-stress kami na kayam. Ana. Napanak day talon tatay. Awan. Ka adamit ti babae nga nakaida day kalabaw ko.
Apo, adayonak pa lang maangot ka, hindi. Amo mo na gayang. Ay, talaga babaero ka pago. Agkakadwa tayo mat, ide. Ala ka, lolo. Tagari, kani legaya. Ay na. Sinadya lolo bagaw. Kaya malagip mo ka din ni Maria Clara. Ala ka. Ala po, papanawang man din. Palang ka. Isturbo. Ala ka. Isturbo ka. Siga, ama magaya, malagip ko dyan imbagam kanyak ide. Na. Maria Clara at tatakaw tipig siya. Talaga. Adon tipigyak nga. Nala na dahil nga babae. Ala ka. Ni Maria Clara. Ala ka. Ay naapo. Ay. Diyos ko. Sige nga ganyan pumano nak pa lang. sige. Agarado na. Kawan ka man nagarado. Una nga data, Maria Clara. Te, baka bagan. Salawa, sumit ni Lolok na napanito yan ni Lolo Ay. Bago. Oh. Ay ka, siyak matag Chinese. Sige mama, Ano langar naman, sige lolo. nga Lolo. Kay salsalod so dem no ayan na ni antime ko na. Wan, sige man, Tinanggal lolo. mo. Chong, si Chang, kunana. Chong si Chang. Oh. Chong si Chang. Chong, si Chang. Oh. Aje nga yung nagwapo ni Lolo Bansyong. Nagwapo no. Chong, basyong, gwapo. Why? Basyong, chonggo, kunana. Made Anak. So nga siya mo'y bagbaga nga no gwapo ni Birintor. No gwapo ni Birintor in Chinese. Anya Kamukha ko. Maday. Ay, hapon ka made. Birintor chonggo kunana. Kasjay? Wag kaya mau. Aje, made kay ko lata di Ilocano. Wan. Pakantay mo nga radata. Sige nga, Rod. Sisiganan. Okay, ladies and gentlemen. Mm. Dati na po may mangisagot man ng may isang kanta. Kanta nga request. Request dagiti nag-request. Kanta nga na pa uluan. She's gone. Gusto ko makasama sa Ate Clan. Apoy, damay-damay nagnidak. Eh, hagumit ang mo ata kantaen. Sige, umpisa na lang ako. Dito na panen. Ay, bago pumanaw ka daw. Ay, Bansyong, pumanaw ka daw. Ano na eh? She's gone out of my life. I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. I can live without your love in my life. There's just an empty space. All my dreams are lost. I'm wasting away. Forgive me, won't you save me? My heart belongs to you. Later, can you forgive me for what I've done to you? Later, she's gone. I find it so hard
love. Alright. Come back into my arms. I'm begging you, so alone. I'm down on my knees. Oh, good man, go. Lady, won't you save me for what I've done to you? Lady, can you forgive me for what I've done to you? Lady, Rayon ni Ilocano. Ay, kang ewan mo. Nag-line na patrigay. won't you stand me for what I've done to you? Lady, can you forgive me for what I've done to you? For what I've done to you. Lady, can you forgive me for what I've done to Ang ating kalahok from San Francisco, Cabanatuan, Isabela, Patrick. Rayon! Buenaventura. Ayan o. Oh. Ayan, palakpakan din naman mo natin si Kuya Marvin. Talagang Yes, umusok. napakagaling. Umusok yung keyboard niya. Pati ang bunga nga ni Patrick, umusok. Win nga ro. Grabe Kaslana, kayo. kaya mapugsyatan. At dahil dyan, may 500 stars coming from Sir Presler. Gaja. Thank you, Apo, thank you so po. much. Ay, Yes. nagyaman kami tarakan. Anas kailan tawag buy-buya oray blurred at nang mahina ang ating Video. signal. Yes, signal. Yes. Wow na wow talaga mga idol. Ang galing mo DJ Patrick Balong. Pirme. Kuna ni Mary Concepcion. Rafael. Ayan. Great job DJ Marvin. Sabi niya. O, di ba? Napakagaling ng ginawa niya doon. Naglaing niya. Wen? Ulitin man? Nakalalaing mo. Oo. Ulit naman. Nilulubansyon ka no kaya na ajay. Follows. Hindi, nakman ne babayin. Bet baksak lang. Ay, bet box ka lang. Oh, talaga. Kendalaw. Wen, Ay, dalaw. so, nagkitakat na po, agpadalaw. Mm. Umay dito, ito. Ah, pagpadalaw. Agpadalaw, ay, aloy, uli. Kuna na. Oh. Yahoo! So, Arnel agpadalaw. Pineda. Kunada si ka. Arnel Ay. Pineda ka no. Ayan, kuna ni Tita Dina. Duminsil. Duminsel. Naglalain kayo amin kareaw. God bless. Mary Concepcion Rafael. Ayun, pasensya na po talaga kung hanmi maiyawat iti napintas Nga video nga ita. signal tayo Yes, ita. yes. Ayan. And syempre yung kantang yun kasi talaga is ano tawag itan? Anong tawag? Buwis. Ano yun? Buwis buhay ang Ay, kantang yan. buwis buhay, kaya- Ayan. Sa totoo lang, konti lang ang nakakakanta niyan. Man. Talaga, Mm. diba?
Ayan. Hindi, tonton. Hindi. Makanta ni Bagaw. Apo. Pabak ka karoon kin bagaw. Ay, Ah. no dalot awan na. Aba, dapat chesgan. Right. Pabak ka kin bagaw. Right. Bawan ba siya? Agawid ako. Bye-bye. No sesgan, nagawid ako. No dalot. Ay, talaga. Ayan. Oray patnag Ayan. May nanalo na po, sabi ni Teresita. Yan. Bautista Musngi. Mm. Nagmayat pa ng ramas mo na DJ Marvin. Wow na wow mga DJ. Apo. Nanayunan tiragsak ti Rayaw ni Ilocano. Grabe Lodi talaga walang makakatalo sa Rayaw ni Ilocano. Yan. In-check kasi yung pangalan niya, hindi ko mabasa. Wow, wow talaga. Concepcion Bautista Rizala. Mga idol, hello! Ella Viernes. Ang Yes. galing naman, sabi ni Joanne Cacho. Yes. Ayan. Okay. Bilibak DJ Marvin ko na ni Jana Ram Bermelio. Okay, di ba nagtuloy ti programa? Paki-request sa mga DJs through the years, isagot ko ti Agne and Divine Family kastamit kinaading ko nga kumparik nga Rolly Agne. Thank you. Apo, God bless us all. Coming from Ate Jacqueline Dukusin. Ananay. Ayan. Okay, di ba nagtuloy ti programa tayo mag-isagot tayo manin sa may isang requested Yeah. song. Ayan, te oras na alas 3. 24 that time check is brought to you by Rayaw Ni Ilocano. Okay. Ha? Po, nagpintas nga request na kita. Ayan, naibanta kayo ni DJ Rebentor Lagmay para sa isang requested song. Tapno Dika Maila. Ayan, kakantay pa lang ni DJ Rebentor Lagmay. Dito pa lang programa tayo na Bolo 1. Rayaw. Ni Ilocano. Siya ka dyan? Lolo, hanggang ayun, lolo, konti na kanta ka. Polos. Saan ka rin daw? Well, lolo ba siya? Taka lang. Makakaasya. Yeah, thank you. Basta ang dito'y adda ka dita. Adayunan nagbaytan ta. Yakap mo kasanuka no sumit nge malagit na ngata numukod mong tay siksikan uy buyaen at letra taadwa di mo kadila marikna kay di bara ayan kuken ka tapnong sigatay di unay maila alaem sursurat ko tain ka abasa ngeno di makne tarit na agdayal ka tumawag ka ururayen tatawag biyak ko tapnon matanday ta ilimu bay ang iyet kaskuti I love you sikala malagi ko nag-record second verse, Lolo. Ni Ilocano. Pre-practice mo ata kanta, Lolo? Man. Bangad nga lakay. Amman, Lola. Nagtaman nun. Ong tamman. Nagalisto ka talaga. Kasenchen. Ah? Dahil tati sagot ko man kini Legaya. Siya mo ikish. Sana all Sana bet. all Bet. Na all Si Carmen kanta, Lola? Saka. Nandito at dita Deta. adayunay nag
Bay kanta Yakam mo no kasano ka no sungit nge malagip na mata no sumit no bukod mo tay siksika Shake, shake ka. Boy buyaen kat letrato ka agwa Di mo katila marina Kay di bara ayat buken ka Ururayen tatawag nubya ko Tapnon may katanday ta Iliw mo Bay ang nga iyek kasputi I love you Sigalan malang laki po Lolo Bagsong sinabi. Rayet, tatawag mabiyag ko. Sige Lolo Tapnon may katanday ka. Iliw mo. May apkayep kaso. Te I love you. Makabala. Jekalan malang lagi Sherek na ko. sherek. Cekalan malang lagi ko. Ray, Ilocano Yan, naglaing ni Lolo ata talaga Lolo, manong nga tawon mo nga prinakti sa ate ang Dadat kanta 42 sa tawan. Apo, kita man Amanda dati di nga na sarsirokan mo't ani ba siyang kansyong ko. Ngam sikat ti maestro na day Ha? Ni Lola ba siya? ah, saan? Nasa Saan? Sa naklonen nagkupkupyakan na kididata. No, Saan? namam na tayo subject mi kay Pilipino. Oh, Ay, mong kasinsin ka sa nun, ti panaguri, kin panagural ko na na. Panagura. panaguril. Ang niya di pinaguril. Panaguri. Ana, Ama mo, ana dyan Lolo. kin panag, ano da jayan, paore. Panagkere. Maday panaguri. Ay, panaguril. Panaguri sa kapandewa. Ah, Yun, yung pandewa. tinanong Ah, ko. pandewa. At ano dati, Alam mo ang sinagot niya sa pandewa? Anya Lola? Talaga loko-loko tong matandang to. Anya apay Lola? pay manan, Ay, minali niya yung sagot ko doon sa papel ko. Apay ya Lola? Sabi ng teacher ko, ano ang ibig, ano tawag dito? Nalimutan ko na. Ano ang pandewa? Sabi ng kasensen ko. Mm. Alam mo ang sagot niya? Bastos yan eh. Anong sagot niya? Pinagalitan ako. Ang sagot niya, ang pandewa ay nakikita sa dalawang ewa. Sabi niya, Hoy! Bastos! kaya nga minali ako ng teacher ko. Ah. Sa muna ko yung sagot mo, kay Bansong Bangsek. Sabi ko na lang. Oh. Ano daw ang panghalip kasi sabi naman ni Banted Tonton. Ang panghalip, Oh. kasali sa happy sleep. Oh. Pangalit. Pang- Labi. Ang panghalip, kasama sa panlapi. Ayun. Oo. Panlapi. Panlapi. Ang Naging- panlapi, kasama sa pandewa. Ayun. Ang pandewa, kasama ng panaguri. Ang pandilim, kasama sa pangliwanag. Ay. Hoy, Ang panglasa, kasama sa pangtamis. Siyang kaday. Aman Lolo. Ang pangtamis kakontra ng pangalat. Oo. Ang pangalat, wag mo ihalo sa mapait. ang talino mo talaga. Dahil makabwesit. Oo. Hello. Ni Lolo bago anya ti ko na naman ti naging eskwela kayo. Ay, ni bakaw. Awan. Dahil tamo ti nagkupya di kanyak ng nalaing mo. Apay ya. Tamo na madadag siya ni sitan. Kaya kunana ko question na kano kalaingan idin.
eskwela kayo? Ne bakaw. Mm. Amo na kada dati pang Bagok pa siya. kada panagore. Bago ka na. Katungtungin na ka di kayo mo. Amo na kada pang Ay, apay gayam. amom kada pa panagore nung kainchoro. Ay, amok ah. Oo, tao. Panaguri. Ay, jay kwang ay. Nalaing ka lang no idinagsyay na ka tay nalan na ka te apo kom nga intang. Ay, amamam ni Lola Intam? Madet apo ko na mata nga intang. Ay, Ngay nasawan sinte. aya, Man. ko na aman. Mm, awanan. Ala, Awanan. awanay. Awan. Akpay saman. Haan, gayam. No, Aman. di na kay nalat apo kom nga intang. Ah, Dakat lalayng mo may di Chinese yung no Filipino. Ay na, naglaeng. Ay, maabak ka mo kanya ka. Ay, Ngam no Chinese again. Ay, Kukwa mo. ay, Ayun. may lang di ba kaaba ka kaya agayam may Filipino. Man, when no science naglaing kasi ka. Ay, Ape. wey ah. Oh. Ay talaga amok may amin nga kuan na ganiti boto. Ay buto gayam. Ay ko bukal. Wey Ay. bukal. Amom data. Kunada kinyana na. Bago. Kunada Miss Romy dito chemistry. Chemistry nga. Chemistry hamay may jay bedentor. Ang kwa mo, Ate Lolo. Chemistry in science. Kunana na. Birintaw. Nga Lolo. Baka na. Bago, what is biology? Kunana. Biology siya is BB. Kunana ka dyan. Nalukaw. Amo ibagan agayam na mapabain na nakiti programa yo. Oh, Abay. kumuha kayo ng group project. Kuna si Kukit mo na. Ay, huwan ko na nang arod. Hanak pa pulos na basbasted ko na na Lolo. Apay. Ay, wey Ang ano ah. pulos na basbasted ko na na. Apay. Meron tayong kasabihan ko na ng arod. Ang ampalay ay mapait, pero Ah. mas mapait ang mabigo sa pag-ibig ko na na. Ay, kasyan. Huwag ni Lolo Bag-o. Agpay sa jay kayam talaga imbagak mo na dyan. Huwag. Nana. Mas Di- napait iti te. mabigo di pag-ibig kesa mga kadiparya. Ay, Ay. kasyan. Wey. Sa bagay. Mm. Pagdaldalanan ni Birindor data. Sa mo pagbagan a Lolo. Ay, kasyan. Uy. Kunak man. Ay, anya nga rod mangibasa nak na rod pa ilang Well, Lola. katikwa. Mangibasa ka. Iti Na, Awan may basang bitoy. Ibasa gaya man. awan Kadya tumaba. kinalola ba siyang taadong nga may basa Napempentas. dyan. Ay, kararami ka te. Relax. Ay, kunak man no Relax ka na. sinublan. Awanti ko na may basa to. Ada kayo ti-request na ngay kayam. Ana. True na years ka no. Ay, ipakantam kin na po nga Patrick. May mayat. Awan, sige. Ang nga sikata ka babain. Ay, kaslahan tayo nagkadwa hindi nga nagkankanta. Aman na, duwata di kabare. Iso. Mamagip mo pa ka di gayam day nagkankantor tayo nga doa. Jai. Tam? Di namin siya nga alam kung tayo nga doa eh. Po, Diyos Oh. ko. Kaslamot ba pang kadinatayan? Ay siya bali, akan kantor nga ron kayo. Ay, kantor. Uy. Kasanaw, sige man. Di namin siya nga alam. Sige tuloy. Awanan. Awan na ni Patak Lirik. Limang dekada dayan ngayon. Aya. Uy, Saday. sa bali ti utik ko datan kasi napodpod. namin siyang aldaw. Sitakin sitan to manlatan te agsarak kunana. Ay, kasi Kasla na kaya. dalanan ta te baset atrak Atrak ka na. Ay. Ay, istorbo ka pa nagbibiyak ko. Well, Ko na. Man, pirme. Talaga na makapamismet na kiday nga kwata yun na gayam. Wag nga raw dahil pa nag-check ta. Sige nga Rodan, Lolo. Pumano kayo kanta ni Patrick? Ay, kasday. O Well. sige nga raw, panaw, bagaw. Sige. Lolo Bagaw, damdamakan to sumargin. Talaga dapat. Alright. Kasi nga dapat, nakita lalaki po nga nakaulkulate. Hindi na minsan ka nung aldaw, apo, dakas daya. Okay, ipakita man nga dapat data na request nga through the years nga request man ni Ate Jacqueline Dukusin. Kantahin pa lang ni DJ Patrick. Yes. Hay aw, di inukan. I can't remember when you were there. When I didn't
I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest things I've found in you. Through the years, never been afraid of love, the life we've made. I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. And I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. And through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we've had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years, when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what life's about by loving you through the years. Through the years, when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what life's about by loving you through the years. Rayaw ni Ilocano. Yes, Yes. Anya, nag-smooth mga boses datan. Pero may apo na yan, naka-alumanay. Tas langay ate boses tikwa. Anghel nga bimabanga ang payak na. Awan pa yan. Dakas the chicken joy. Fried chicken. Ginaraw mo. Hello, DJ Ray, maalala na kon kung ano ni Ma'am Marisa. Oh. Kun ma'am. Hi, Ma'am maalala- Risa. Ni Fukuoka, Japan. When Fukuoka, Japan. Fukuoka, Japan. Data na yung coming soon nga sponsor iti programa tayo na pauluan. Rayaw. Ni Ilocano. Yan. Mama Risa. Awan ti may basa tayo, dadya lang taning. When nga Panay rod, mga sticker, panay dala agpapalakpak kami. Yes. Uray nga rod, Itayan mo display kay ko, DJ Patrick at Ito nga ro DJ Reiki, awan meet lang, puro sticker meet Ah. lang. Ngayon, nagiba ka ni Joseph Obedoza. Wow, galing nyo po, idol. Lolong-lolo talaga. Kuliton pa more ha ako na. Ah, Tatay pa wow. ito, tatay pa. Mm. Puro stickers amin na po. Shout out kanya yung 300 live viewers. Yes! Yeah. Ayan, maraming salamat. Nanonood po kayo dito lang sa nag-iisang Rayaw ni Ilocano! Gato, agtiman na po tiya. Sumaro ng request ko, nakataho mo may basa tayo kasamang Marvin. Yes. Sumaro ng request, kanta na Paul 1.
Kusilapan nakakano. Yan. Okay, te oras tayo na alas 3:42. Yes, datapo ang kantakit-kantahin pa lang ni DJ Klang kada tayo amin na po. Yes. First time na kantain dataw eh. Sige. Kusi Aji pasuli na mata na ata. Wine. Damagi man no kasano na may ipasuli. Sige man, DJ lang kasano may pasuli ta matam. Kastan yan. Kasano? Testing. Ayan, inhabol ko lang dato yung lyrics. Tane. Ay napang ka nagsurat. Huwag. So nga, pasensya, no, nagpara. Iyo. Suro, tak gamin din lyrics. Ayan, isa-save ko lang siya, baka mawalay. Ayan, ito na po yung request nyo. Kung silaban ka. Ayan, pasensya na po first time kong kakantayin Yes. ito dito. Alright, ating na po dito na kusilapan ka. Yes. Bagat mo kaindi, ano ganda mo noon subli. I get sorry ta siya, na ikarin. Napalalo ng aming sakit na, kay di aldaw ating manuka. Sa di ka pa'y pulos, kimita. Gawin met ang pinaglawas, niruruwang kong pinagwayas. Sa parang nalipakan ka, kaming ano ang nagparparin na kumabiyag ko ang subli ka. Hindi nakalata, kinikita. Indun nagsarap ka, kusilapan ka. Ipasulit toto'y mata, ako itaken ka. Sakto ba'y pangato, ken ipababa. Kastantot pa niyang iparit na. Ang mabayagak nga awan ka. Right on! Ilocano. Indun nagsarap ka, kusilapan ka. Ipasulit toto'y mata, ako itaken ka. Sakto pa'y pangato, ken ipababa. Kastantot pa nang iparin na. Ang mabiyagak nga awan ka. Amok nga pagbawi ka, na atiris mo't nagbibitaw. I get sorry, gamit as tinggal. Bigbet impangarap sa emba itura, balay iket masarap ka. Kalpasan nga sakit, panawa. Indun nagsarap ka, kusilapan ka. Ipasulit toto'y mata, ako pitaken ka. Sakto pa'y pangato, ken ipababa. Kastantot pa nang iparin na. Ang nabiyagak nga awan
kaswanan na maiiliw at laktagan ka baring mo kabailak to nga aramidan na ikaw nagsarap na kung silapan ka ipasulit toto'y mata ako bitakin ka sakto ba'y pangato ken ipababa kas kantut pa nang iparik na ang mabiyag nga awan ka Rayaw ni Ilocano. Alright, dadang dapat ikanta ka na po Luana. Kursilapan ka. Yes. Badagdatag Angkas mo nagpagtultuloy iti programa tayo po. Basa tayo man beet iti comments da. Ayan. Yes. Sabi ni Ma'am Joanna Ofilas, galing mo talaga DJ Klang. Love you all mga DJs. God bless you Yes. always. Wala na talagang internet. Yes. Kanina pa siya nagla-live video. Interrupted. Nag-i-interrupt talaga yung mga yung live natin. Ayan. Ayan, I'm sorry, Karayao. Mahina talaga po ang ating signal. Yes. Ayan, Alat total, kita. andito na rin po yung kwan. Ayan, try natin ipa-check yung signal natin. Kasi simula pa lang kaninang umpisa, Yes. is Awanin. naglolo ko na talaga. Di ba, 3:49 na. Ah, Ayan, meron na lang tayong 10 minutes na natitira. Mm. Dawatin bigaro data 10 minutes apon nga parang pakwan na lang po sa amin kasi ang hina po ng ating Signal. Mm. Ayan. Bawi kami next live. Yes. Kasi, ayan, gagawa pa raw ng kwan. Anong tawag doon? Gagawa pa raw ng Paraan. paraan. Ah, ah. Para maikwantong signal Umiksa. natin. Talaga ang hina. Dito nawawala Mm. na rin dito sa studio. Yes. Awang pag iti may basa min tawang mikang kami makakapag-connect iti One. Wi-Fi. Wi-Fi. Ayan. So, kakabsat kan kaya magyaman kami na po kagiti amin nga nakidangdanggay itang malem. Ayan, kan kagiti amin nga sharers, or senders. Thank you so much kanya amin nga sa pada. Ayan. Yan kasi sa mga nanood. Maraming thank you and most especially our source. Thank you rin ang nag-iisang princess. Natar haki nga DJ Reventor Lagmay. Alright, katimit nga din na po nga may na pungak pakada ti numuti biyang Marvin Agne po lamang ket agyaman kami apo kadagiti ni awan umana nga ti pagdungay kada kami. Already awan kada kami. Alright, mangibati nga apo ti Josie Agina, Josie Mang Trabay, kada tayo amin na pada. Alakasan! Goodbye everyone! Yes! Bye everyone!